Then may galab shout out kaibigan Taxi Uragon. First honor natin si Xiang Pao 1. May galab shout out my friend Xiang Pao 1. Tamkis. Ba't Tamkis kaibigan Xiang Pao? Good morning. Good morning din po. May galab shout out sa inyo diyan. Okay lang yan Ate Xiang Pao, mas ginagamit mo pala tong ninja mo. Di ba ninja mo yan, Ate Xiang Pao? Pili Obied, mega love shout out Ate Feli. Kape po tayo, kape. Tamsak na kaibigan, mega love shout out from Jason C. Vlog. Yun, may moderator ka na kaibigan Taxi Uragon. Ate Peli, may ano ka na rin po, may jacket ka na rin po, may moderator ka na. Linabang ko lang yung mga jacket nyo. Kaibigan Jason C. Vlog, mayroon ka na rin moderator, kaibigan. Paki-support naman po ng ano ng nakapin. Good morning kaibigan JGB Tube. Gandang umaga kaibigan, pakape. O kape kaibigan, kape, kakape pa lang ako. Ikalagyan ko lang ng moderator kaibigan. Naglaba tayo nung New Year. Wala yata harang Dre. May galab shoutout my friend DJ Dre TV, King Dre. Dito na kaibigan, salamat kaibigan. Nagtitinda ka na naman ba? Nandiyan ka pa yata sa palengke kaibigan. Shipfeed Australia, may galab shoutout Harang Tunying from Shipfeed Australia. Ate Lady D Channel, hi kuya, kumusta ka na? Wala ka na ubo, wala na po, ayos na. Bumalik na sa dati. Bumalik na sa dati yung kulang na lang sa konting exercise. Jason C. Vlog, what's sa or ko? Namukbang ni Lolo nung December 6:21 na lang, what's sa or ngayon? De, gawa sa ano yun kaibigan Jason C. Vlog? Gawain dun sa ano kaibigan, di ba may TikTok kang ano? May TikTok kang nag-viral? May TikTok kang nag-viral, di ba? Doon napunta yun. Kasi hindi mo naman video yun, di ba? Yung ano, yung TikTok mo na nag-viral. Ayun na rin mag-charge. Ayun. Ayun na mag-charge. Red Doors Ship Page. Tonyo Magsam. Full pack sa'yo. Yun, may Red Doors pa. May galab shoutout po host at sa lahat from Ate Lady D.
Paano na po sa nakapin? May gusto nyo sa nakapin. Pag di nyo pa kadikitan, paki-subscribe naman din at nagbabalik din po yan. Meron din pong ano yan, meron din mga banana. Teka lang po, paharang lang ako, nagpapaharang lang ako. Paparang lang ako sa sarili. Dito ka sa premiere mo, siyang pa receipt. Oh. Like number 83. Magbabakas ako, like number 83. Premiere lang po pala yan. Madaling thumbs upan, tapos madaling dikitan. Pakisuyo po sa nakapin, siyang pa receipt. Mega love shout out my friend Ron Official. Yun. Taxi Uragon TV dan pasukli ko. Sabi ni ni kaibigan. Manood po mga kaibigan ha, may kisuyo naman po ako manood. Manood po, hindi po yung pulpak lang. Lalo na po pag lalo na pag isa pong monetize channel na alam niyo nang monetize na rin yung yung channel na isusubscribe nyo. Naman yung naikusuyo naman ako ng ads. Pakipanood naman yung ads nila kasi nun lang tayo sa sahod. Kahit di nyo panoorin yung ads ko pag papasok kayo sa akin, halimbawa nakipagdikitan kayo nakipagdikitan po kayo. Siyempre papasok po ulit kayo sa akin. Kahit di nyo po panoorin yung aking ads, skip nyo na. Basta po yung didikitan nyo, pag monetize channel na po, may kisuyo po ako na panood din po nung kanilang advertise para naman po nakatulong sa didikitan nyo. Ate Lady din na skip ads. O kilala ko yung mga hindi nag-i-skip ads. Yung mga kaibigan natin na alam na ang patakaran dito sa YT. Kilala ko lahat yung mga yan hindi nag-i-skip yung ads mga yan. Hindi ko na isa-isahin kasi para fair. Para pares baka sabihin may kinikilingan si Tunying. Kilala ko po kayo kung sino po yung mga kaibigan ko na lagi na kami nagkikita-kita, nabubulol ako. Yung lagi kami nagkikita-kita katulad ng mga nandito na may mga jacket na. Matagal ko na po mga kaibigan yan. Sa mga bago lang po pinapaliwanag ko na kung may kipagdikitan, kung alam naman na monetize channel na, wag naman i-skip yung ads. Kahit po mga 3 minutes. Pero sa 2 minutes lang po ang minsan na mas kadalasan. 2 minutes pareho yung dalawang advertise, 2 minutes lang, 3 minutes. Pero pag medyo matagal-tagal na yon, lalo na yung SMDC, yung SM. Haba po nun. Pwede naman kahit 3 minutes, 4 minutes lang, okay na yun. Jaketan ko ba to kaibigan Red Horse? Ship feeds. Thumbs up number 7 from Ate Lady D. Jason si Vlog, Taxi Uragon, Dan Pasukli. Bigyan lang kuya, kumakain muna. Dinner pa lang ba? Ayaw nga pala Ate Lady D. Gabi pa lang pala dyan, paggabi pa lang pala. Gabi na pala. Yun, jaketan ko na lang kaibigan Kaibigan ship feed sa jaketan ko ni Red Horse. Jason Pulpakdan, 2 thanks from Siang Pao. No skip ads from Adelaide D. Kaibigan, but ngayon ka lang nag-LS, ang tagal mo hindi na. Isang taon ako kaibigan, Jason si Vlog, hindi nag-LS. 2021 ako, 2021 di na ako nag-LS. Tapos ngayon 2022 ulit ako nag-LS kaya isang taon.
Hindi, mga mga dalawang buwan siguro. Kulang-kulang 2 buwan. Hindi kasi pag taon ang bibilangin, isang taon ako hindi nag-LS. 2021 ako hindi nag-LS eh. Tapos nag-LS ako 2022 na, ngayon na. O, spa jacket, lagas ako palagi. Main, ang baba ng bahay. O, tama yan, kaibigan, ship page. Pwede ka rin gumamit ng Ninja, basta, pag nakipagdikitan ka, ibalik mo din yung main mo. Ibalik din yung main mo dun sa ano. Kasi, ibaba mo main, di ba? Ibaba mo main. Ngayon, pag binakasan ka ng main nung magbabaka sa'yo, etong red horse ship mo, pang ano mo lang yan, pang giveaway mo na lang yan. Pag nagbakas siya dun sa main mo, halimbawa ako magbabakas dun sa main mo, di ba, ibababa mo main mo. Yung ship feed, ano, yun ang ibababa mo, magbabakas ako doon. Ibalikan mo pa rin. Lalo na pag main. Salamat host, no problem, host pa jacket. Sige, bakit kaibigan? Yan, may moderator ka na rin. Kabayan, Agamir. Binabang ko yung mga jacket nyo kasi. Teka lang, atamsahan ko lang tong ano, like number 85 na oh. Ate Siyang Pao. Magbabakas pa rin ako. Like number 85 from Tunying. Pangatlong thumbs up. Ate Siyang Pao. Oh. Nakadikit na lahat 'yan. Nakadikit na lahat 'yan. Oh, nakasubscribe na din 'yan. Nakasubscribe na din 'to. Oh. Mga ano 'yan, mga backup account ko lang 'yan, backup account pero legit 'yan, legit. Like 86 na 'tong isa. May nagdikit na ate. Tapos na po kayo sa nakapin? Chin spin. Dodge TV Vlog. Yan, may moderator ka na, Dodge. Sila isa. Ma'am Karen. Sorry po, nahuli ang moderator. May moderator na rin po. Kumusta? Hello kapatid. Okay lang po ate. Kaya maraming salamat sa tulong mo din ha. Nag-mega love shout out ko sa inyo mga kaibigan ko sa lahat ng video ko. No problem natin Lididi. Pag minsan nga hindi ako nakakapunta, pero pag nakakapunta ako, alam ba nakakapunta ako, hindi ko napuntahan yung isang channel. Hindi ko napuntahan ng 3 o 2 beses. Pag napuntahan ko siya, pinapanood ko na yung hindi ko napanood. Nagla-like na lang ako. Pero pag minsan, pag sinisipag ako, yun, nagko-comment pa rin ako. Kasi iniiwan ko lang pag minsan, iniiwan ko na lang. Kasi hindi naman natin maiwasan na hindi naman pwedeng panuuri mo na andun ka lang nakatutok, di ba? Kasi may ginagawa ka rin sa bahay. Papanuurin ko siya, iiwan ko. Tapos pag natapos, doon naman sa isa. May kalab siya daw, Ate Lisa. Thank you for coming. Good morning sa iyo dyan, kaibigan. Tunying. Next pin ako Ate Siyang Pao ha. Palitan mo na kita Ate Siyang Pao. Para lahat, sino kasunod? Kasunod na nagbaba. Taxi Uragon. Excuse. Meron pa rin ako konting ubo pero konti na lang.
Yung kay Taxi Uragon tayo, kay Taxi Uragon. Kaibigan Taxi Uragon, no, subscribe ko itong isa sa'yo. Hindi pa nakasubscribe to. Ibaba mo kaibigan Taxi Uragon yung video mo. Itong latest video mo, itong epekto ng COVID, empty passenger. Yan ang ibaba mo kaibigan, wag yung pinakabahay mo. Para mapanood na ngayon, mapanood ng gustong dumikit sa'yo para magkaroon ka ng watch hour. Kasi pag ang ibilalagay mo daw yung bahay mo, pag tininan nila yan, subscribe ka lang. Subscribe, kalimbang all, tapos babalik na sa live ko. Hindi ka magkakaroon ng WH, watch hour, hindi ka magkakaroon. Kaya ibaba mo kaibigan, yung latest video mo, para pag clinic nila yung link mo, video mo yung mapapanood nila. Hindi yung bahay mo agad. Dito ko sa bahay mo kaibigan na, oh. Like number 15. May nakita ko dyan mamaya kaibigan, Bells Adventure. O yan, subscribe ko na din, oh. Kalimbang all ko na. Oh. Panoorin ko din uli yun. 9 minutes lang naman, oh. 9 minutes point 18. Like number 16 na, oh. 15 kanina, ngayon 16. Ay, ito nakasubscribe na sa'yo kaibigan, oh. Taxi Uragon. Pero panoorin ko pa rin yung latest video mo. Oh, like number 70 na. Tatlong naka-play kaibigan, tatlo. May grab shoutout kaibigan Bells Adventure Channel. Salamat. Idol Jason, di ka naman nagdikit. Naghahanap ka sukli, ayos. Kaibigan Jason si Vlog, hindi ka daw nagdikit, may kisuyo naman. Be honest tayo sa ating mga sarili. Yun lang ang baon natin dito sa YT. Maging honest tayo sa mga dinidikitan natin, kung talaga nagdidikit tayo. Kasi makikita naman sa bakasyon eh. Pag di mo nakita yung bakas, pag di nagbakas sa'yo, it means hindi nga dumikit. Tingnan mo sa YT mo, Taxi Uragon ng bakas ko. Yun tama din yun doon sa binaba mong link. Saan ka ba nagbakas? Kasi wala siya wala siyang binabang link. Kaibigan Taxi Uragon ay Jason C Vlog. Magbakas ka doon sa Magbakas ka doon sa latest video para makita ni Taxi Uragon kaibigan Jason C Vlog. Every 5 minutes lang every 5 minutes ang pin. Kilala ako ni kaibigan ni Tunying. Oh, kilala ko yan si kaibigan Jason C Vlog kasi nga yung binaba ni kaibigan Taxi Uragon is yung bahay niya. Ngayon mamimili lang yung didikit sa iyo kaibigan Taxi Uragon kung saan ka doon papanoorin, kung saan magbabakas doon sa video mo. Kaya dapat ang gawin mo kaibigan Taxi Uragon, ibaba mo yung video, wag yung bahay. Salamat idol, no problem. Taxi Uragon dikit dan from Bells Adventure Channel. Sabihin nyo kung saan kayo nagbakas kay Taxi Uragon kasi main lang ay mismong bahay niya ang binabalang niya. Thank you host, Maxam from Bells Adventure. Welcome kaibigan Bells Adventure. Light 16 from Bells Adventure Channel. Harang host, good morning from Ambisyosa. Ito si Ambio, matagal na rin to. Isa rin pinupromote ko ang channel nito ni Ambisyosa. Ambisyosa, stop daw. Host, ba't ba parang lagi kang galit? Dahan-dahan lang natakot ko. Binabawian mo ako, Bells Adventure. Hindi, nagpapaliwanag lang ako. Kasi baka akala ko hindi narinig kasi. Sige, dahan-dahanin ko nga lang. Taxi Uragon, tinan mo sa YT mo. Naggitara ka, OTW yun sa'yo. Ay, doon sa gitara ka daw. Tawang sa kaibigan from Ambisyosa. Ninja gamit ko. Baka hindi mo alam. From Jason C Vlog. Ninja main mo to, di ba Jason? Main yan, Jason C Vlog.
Di ano lang, balik-balikan na lang, walang problema yan. Misunderstanding lang. Sige, tuloy-tuloy lang tayo, tuloy-tuloy lang. Dati ganyan din ako, high blood ako sa mga ganyan pag ano. Dudes TV Vlog, thumbs up, idol, good morning. Harang pa. Pag sinasabing dan sa'yo ito yung magsam, pero hindi ko makita yung bakas, na high blood ako sa ganun, pero nakalipas ng 2021, 2022 na, kailangan ano na lang tayo, chill-chill na lang ba. Tinan mo Taxi Uragon, ninja gamit ko, at yung didikitan mo ay main ko. Ibalik mo rin Jason ha. Jason si Vlog, ibalik mo rin yung main mo, hindi yung ninja lang ididikit mo dun kay Taxi Uragon kasi unfair 'yun, unfair. Kape tayo at saka Hansel. Salamat po sa 19 thumbs up. Salamat. Oo, Sanper. Oh, basta ninja. Ito nga oh. Ipapakita ko sa inyo ha. Itong ninja ko, pinapanood kay Taxi Uragon, tapos sinubscribe ko. Ano lang to, kumbaga sa giveaway. Giveaway lang yan. Pero, itong main ko na to, nakadikit pa rin niya kay Taxi Uragon. Kaya lagi akong naandyan ang tunying maksam. Ayan o. Taxi Uragon pa rin yan. Kasi hindi ako pumupunta sa live stream. Totoo lang yung sasabihin ko, hindi ako pumunta sa live stream na hindi ko ginagamit yung tunying maksam, yung pinaka-main ko. Kasi pag gagamit ako ng ninja, na hindi katulad ng tunying maksam, hindi makikilala yung channel ko. Gumagamit ako ng ninja pag wala na talagang wala nang ibang gadget. Ano ba ito? Wala ditong account si Tunying Maksam. Dito wala ding account si Tunying Maksam. Kaya ginagamit ko to pag minsan sa live stream. Pag wala na ako magamit na Tunying Maksam na account. Pero kadalasan ginagamit ko Tunying Maksam. Big love shout out Manay Alfredo Lacerna from Wakas, Lucena City. Idol Jason si Vlog, relax lang. Relax lang daw. Sabi ni Manay Alfredo Lacerna. May moderator ka na, Manoy Alfredo Lacerna. Kaibigan Ori Official, Kapalanga. Good morning po. Kumusta, may galab shout out? Pasensya na po, ngayon lang po nagre-reply naman po. Salamat kaibigan. From Kapalanga Ori Official TV. Yun, lagyan ko na ng jacket yan, Kapalanga. Mabango-bango pa yan, may downy pa yan. Host thumbs up po from Alfredo Lacerna. Hahaha, napatawa tuloy si kaibigan Jason C. Vlog. Ninja ko rin to, pero nakadikit pa rin ang main ko. Oh, pwede rin to, ambisyosa. Yung main niya, pinaghiwalay niya yung ambisyosa. Pinaghiwalay niya yun. Pero okay rin yun kasi itong ambisyosa niya na to, legit din yan, legit din. Pinambabakas din yan sa mga upload video. Okay din to si ambisyosa. Nakikita ko rin to, itong ambisyosa na to. Basta legit, walang problema yon. Kahit idikit mo, kahit ninja yan, pwede yan, walang problema yan. Dati naiirita ako sa ninja, pero pwede naman idikit ang ninja. Good morning po, host from Pinoy Grafter. Ito si Pinoy Grafter. Naalala ko to si Pinoy Grafter. Galit na galit dito si nagkasama kami sa live stream ni Manay Chris, follower yata yun. Tapos na kaibigan Taxi Uragon no. Ito matatapos na rin kumakain ka na ng dinuguan. GME News na GME News.
Sino nga ba yung... Iniisip ko kung sinong galit na galit dito kay Pinoy Grafter eh. Nasaan na si Taxi Uragon? Baguhan kasi sa YT ha. Kala kasi nila, budol ako. Hindi budol yan. Okay yan si Jason si Vlog. Nag-misunderstanding lang. Kasi ano, miscommunication ba? Idol Order Official. Order Official TV. Mega love shoutout po. Ay, Ori Official. Shirley, mega love shoutout po. Tapos ka ba yan, Shirley? Sorry, hindi ko nabasa. Good morning, host from Pinoy Grafter. Idol Ori Official yun. Dodds. Shirley, mag-love shoutout po. Pinoy Grafter. Nasaan ba si Shirley? Wala pa naman si kaibigan Shirley Pinoy Grafter. Hindi pa nakikita si Shirley. Si Kamike pala, Kamike. Nalampasan. May moderator ka na, Kamike. Kamike TV. Sorry. Nalampasan. Tapos na, kaibigan, Taxi Uragon. Tapos na rin, Saan na si Taxi Uragon? Wala na. Biya mo na, Jason si Vlog. Basta, idikit mo lang yung ano mo. Dikit mo na lang yung main mo. Ayos lang yun. Chill lang tayo. Idol Jason, si Taxi Uragon, bigyan mo ng bigyan para magsukli sa'yo. Alfredo Lacerna. Oops! Chin spin. Sinong sumunod kay kay Taxi Uragon? Ipin ko si Jason si Vlog kasi siya ang kasunod Tapos si Ate Lady D, ship feed Australia pala. Baba ka ng bahay mo, ship feed. Sunod si Ate Lady D, tapos si Pili Obied, Kampal na Skyline. Morning host. Nakalimutan ko si Skyline Sorry Skyline, sorry. Napanood ko yung video nito, Skyline Pigeon Fly. Hindi, joke lang. Yung Pigeon yung video niya. Yung pangalan niya kasi Skyline PHR. Dos Adventure, mega love shoutout. May marami ako nakaligtaan Love from Dos Adventure. Anong main mo, Dos Adventure? May moderator ka ng kaibigan. Sorry kung na-late. Nalibang. Ay, ito pala si Shirley. Sabi na nga ba Natabunan. Like Dan host, mega love shoutout. Good morning to the visitor and viewers. Dito sa amin parang uso na yung ubo, sipon. Pero pahinga at kain-kain lang, okay na uli. Standby lang, CP silent. CP, nasa class ako, kaibigan. Yun, nakalimutan ko nga Pwede pa jacket house? Sorry sa nalagpasan dito ko kaibigan, Jason si Vlog Like number 103. Hindi pa pala nakasubscribe kaibigan Jason si Vlog. Mega live shoutout ang bisyosa from Jason si Vlog. Nakasubscribe na Jason si Vlog 1.27 minutes. Ito pa, hindi pa nakadikit Jason si Vlog Idol Jason, mega live shoutout rin from Alfredo Lacerna. Baba ka rin bahay, manay Alfredo Lacerna. Like number 104. Parang ang content nun host.
Malapit na sa lalamunan ko eh. Kaibigan ng Pinay-grafter eh. Ay, lalamunan dila. Isang ano lang yung pangalan niya eh. Mustos, kailan punta mo sa gulang-gulang? Pag may time, Manoy Alfredo Lacerna, kaso nasa Cavite ka naman. Kasi okay na, nakapabaksin na tayo. Pwede na tayong gumala. Hindi na tayo kakabahan ba na pag hinanapan ng vaccine. Kaibigan, wag mo na ako ipin from Jason C. Vlog. Bakit? Ayaw mo? Sipapaltan kita. Sige, madali akong kausap, kaibigan Jason. Balta ko na si Jason ha. Di bali, naka-play ka naman ako, dalawa. Nasarang lang ako. Oy, nandito ko kay Ate Joel and Karen Joel video okay Panoorin ko na, nandito na lang naman. Joel and Karen, nandito ko kay Joel video okay. Malapit na akong pumunta sa Kamiling Tarlac. Pasyal ka dito, Manoy. Diretso ka na dito, Kamiling. Malapit na yan, Kamiling. Malapit na ako sa Kamiling Tarlac. Ha? Pasyal ka dito, nandun tayo sa pinsan ko. May pinsan naman ako dito eh. Ay, ba't ganun? Nalibang na naman, nawala na si Taxi Uragon. Kaibigan, wag mo na ako ipin. Mustaos, kailan punta mo ng gulang-gulang? Dodge TV vlog, yan, nag-drop din ng bahay. Rosita Rose 24 thumbs up, Tunying Maxam from Rosita Rose. Sino ba itong Rosita Rose? Si Ate Rosita ba to? Lagyan ko na ng moderator Ate Rosita. Palit siya na kape na, palit. Dito muna tayo kay Dodge TV Vlog. Kaibigan Dodge. Kaibigan Jason panoorin pa kita, umabol pa Tara na't kumain ang mga ay kunin ang mga na-rent kahapon. Salamat Lord. Dito ako kay kaibigan Joel video okay. Mega love shoutout Oro Official TV from Ambisyosa. Mega love shoutout Alfredo from Jason C. Vlog. Mega love shoutout Ambisyosa from Jason C. Vlog. Dodge TV Vlog. Stop Idol Jason, mega love shoutout rin. Parang ang content doon host, yung mga presidential aspirant. Parang ganun. Ano nga bang pangalan nito? Parang pang-match yung niya pangalan niya. Nelson yata yun, kaibigan, pangalan Nelson. Nelson nga ba yun? Tambay lang ako from Ate Rosita Rose. May jacket na po yan, Ate Rosita. Sana si Hunter. Nagdadrive na. Ambisyosa nag-drop ng bahay. Uuwi na kami, kaibigan. Next time na lang ulit. Keep safe always, mga dre. Yan, salamat kaibigan DG3 TV. From Bulacan. Saan nga ba ito sa Bulacan? Malulus nga ba? Salamat kaibigan DG3. Watch our lang, kaibigan. Watch our lang, kaibigan. Sapat na from Jason C. Vlog. Di dapat ipipin kita para mapanood yung mo. Mega love shoutout to Jason C. Vlog. Malapit na akong pumunta sa Kamiling Tarlac. Hi po from Honey Vlog. Mega love shoutout, kaibigan. Baba ka ng bahay mo. Brazil B special. Mega love shoutout, my friend. Brazil B, you have a moderator, my friend. Ori Official TV, nag-DGBG. Shoutout host. Shoutout daw. Mega love shoutout from Honey Official.
Ay, di na rin nag-charge ng isang cellphone ah. Nangyari. Teka lang po ah. Yun, game. Saludos from Brazil Biz Official. Thank you sa mga like niyo pala. May love shoutout and thank you sa mga like. Taxi Ragon, nagbakas ako sa bahay mo. Sa pagpasada mo, pabalik na lang. Ay, doon nga sa latest video yun. Wow, nagbibiyahe ka pala, Alfredo. Ingat kaibigan. Oh, bikers yan, bikers si Alfredo Lacerna. Honey Vlog, nagbigi-bigi. Honey Vlog, nag-drop ng bahay. Chat kita pag nasa Kamiling Tarlac na po ako. From Alfredo Lacerna. Kamay TV, magbabay ka lang ba man Alfredo? May galab shoutout ka, Uri. Salamat na punta sa work. Tambay lang ako from Ate Rosita Rose. Ingat po Ate Rosita. Saan na yun? Maraming thank you sa iyo, Idol Tony Maxam, sa pagsabit mo. Monetize ka na, Dudes, di ba? Ayan o, nasa harang ako, nasa harang. Subscribe ko na to sa iyo, kaibigan Dudes. Like number 80, kalimbang all na oh. Nasa harang lang, nasa harang. Dudes, TV Vlog, done. Check. Nagbakas ako sa sapatos mo. Mahaba tong kay kaibigan ano eh. Joel Videoke Vlog. Almost 17 minutes na. Hindi po host. Malayo masyado yan. Kala magbabay ka lang man, Alfredo Lacerna eh. Dito lang muna ako. Nagmamasid siya kaibigan from Jesus Vlog. Nagmamasid. Ano yun? Ano? Tawag ito? Inspector. Dudes TV Vlog, bigi-bigi ambisyosa. Mega love shoutout kaibigan. Harang kaibigan. Ito nga po, pa-support nga po nito mga kaibigan no, sa mga nandito po, sa 12 na nandito. Pa-support nga po nito sa MCCat22 Vlog. Kung may mga ninja po kayo, pakilagay ng kahit pa isa-isa lang. Para hindi po mabigla. Hindi po ayuda ha, yung isa-isa lang po ba? Sa isang araw, isa. Kung halimbawa, 10 yung ninja nyo, sa isang araw, isa. Para sure na hindi malalagas. Dito po, kay MCCat Vlog. Pinopromote ko po ang channel nito para naman ano kasi ayaw ko nang ulit-ulitin pa yung ano kasi baka nasaktan tong may-ari nito kasi paulit-ulit na mababanggit yung nangyari sa kanyang channel. Ibabangon lang natin siya ulit. MC ito si MCCat. Dudes TV Vlog oh. Pangalawa, subscribe ko na rin, nasa harang ako. Like number 81. 81 kaibigan Dudes. Bye my idol ka Mike TV. Paki. Maraming tayong sa idol to news pagsabit. No problem. Ito si Alfredo Lacerna oh, pa dikit na rin po.
pa-subscribe din po. WhatsApp or na din lang po ang kailangan niya. Boom Day Amigo from Nini Cicero from Brazil din to, Brazil. Para sila ni Brazil Bis. Welcome, welcome my friend, and thank you for coming to my live stream, my friend Nini Cicero. Thank you very much. Mega love shout out. Nikani Channel. Pa-jacket po. Sige na, nahuli lang. Sige, no problem. Main mo ba to? Nick Ann Channel, tama ba yung pagkabasa ko? Nick Ann Channel. Dudes Vlog to, BGBG, Nini Cicero, Live 24. OTW sa nakapin. Todo Beam from Nini Cicero. Anong Todo Beam? Nick Ann Channel, mega love shout out my friend. Oh, Hansel tayo, Hansel. Oh, siya na ang planeta ng kapatid ko. Sa Tungko, kaya Quezon. Excuse. Ay, planeta ba ng ano to, kapatid mo? Sige, mamaya ipipin natin. Dudes TV Vlog, Dan, salamat from Jason C Vlog. Pa-jacket po, may jacket na, Nick Ann Channel. Nahuli lang, sorry. You have a moderator, my friend, Nini Cicero. Dating dana pala ako, sa nakapin, pasukli. From MC Cat Vlog. Maraming thank you sa iyo, Idol Tunying. No problem, may nasa harang pa oh. Ay tapos na pala oh, nasa harang na ulit oh. Sponsor ng sapatos pala. Anong sapatos to? Ay pang ano, pang opisina black shoes. Di na ako mukbang ng bahay, Katunying. Baka mukbangin ni Lolo. Haha. Saka na lang didikit. O pag nakakarami na kaibigan, wag mo nang gagala. Hazel May, mega love shout out my friend Hazel May. So ambisyosa din yata to ah. Yun, may moderator ka na kaibigan, Hazel May. Punta ako kay Amigo Vlogger. Taga Kamiling Tarlac House. Di ko pa, parang di ko kilala yan ah. Amigo Vlogger. Mega love shoutout ka Mike from MC Cat Vlog 22. Bye mo idol ka Mike TV paki. Todo Beam from Nini Cicero. Good morning host thumbs up from Ate May Kajiyama. Mega love shoutout po Mami Ralisa from Kamike TV. Ate May Kajiyama to nag BG. Maraming salamat idol Tunying sa ayuda. God bless. No problem, may sayang naman hindi naman nanin yung ano yan, banana na yan. Dan Stag Dudes TV. Pero nanonood din yan. O, tapos na pala, o. O, tapos na, o. Balik tayo sa live ko. Yan, tapos na rin, o. Dudes. Harang na naman. Matatapos na kay kaibigan Joel. Video okay. Sis Mira. From Mika Giyama, sige lang sis, Mera, go lang sis, from Ate Mika Giyama, oh, go lang yan. Ruilio Llanos, mega love shout out, kaibigan. May moderator ka na po, kaibigan, Ruilio Llanos TV. Thank you sa thumbs up nyo, thank you very much. Iba si Hazel May host, di ako yun. Di, pares kayo nakatalikod kasi, oh, nakatalikod. Pares yung ano. Babangan ng bahay mo yung Silmi, may jacket ka naman ha. Hello, may kita kits. Hello, sis May. Kita kits, ha. Aba, kita kits. Oo nga. Nagkita-kita uli sila ngayon. Mega love shout out sa lahat from Ate Mega Giyama. Ba't nag-erase si Ate Mira Lisa? Sige lang sis Mira, go lang sis.
Invite ko lang sa'yo noon, Cecil May. Ay, invite mo ba yun? Mega love shoutout Ate Jean Maris Baby. Mega love shoutout to into all. Dudes TV, sa bakas mo ako balikan. Nanood ako, full watch at thumbs up. O, tama yan Kamek TV, balikan na lang sa ano. Huwag ka na makipagdikitan. Huwag ka na makipagdikitan. Magbakas ka na lang ng magbakas. Tapos pag nakita mo uli, pag di ka binalikan, comment mo uli. Mega love shoutout Kuko Martin. Ito naman ang aking ano? Nasaan na ba yung Kuko Martin na yan? Jakita ko nga si Kuko Martin. Artistahin to eh. Mga artistahin to eh. Salamat host from Rogelio Llanos. Mega love shoutout Kuko Martin. Ambisyosa bigi-bigi with love and care emoticon. Working muna ako to Nying. From Ate Rosita. Sige po Ate Rosita, no problem po. Salamat po sa pag-thumbs up. Salamat po. Pakitats na lang name ko. Go to channel. O nga. Para hindi na magbaba ng link, mas maganda. Touch nyo lang yung yung pangalan nila. Tapos may nakalagay naman dyan na go to channel. Yan ang magandang natin ngayon. Ituturo. Kung gusto niyo magdikit, wag niyo nang hanapin yung link. Wag niyo nang sabihin na bababa ng link. Ganoon, halimbawa nag-mention sa iyo, Tony Magsam, dan sa iyo. Wag mo nang sabihin na pasukli. Si pangit 'yon. Kahit pag dito basta alam ko na 'yon. Pag nag-mention ka sa akin, pipindutin ko lang yung pangalan mo, kaya yung picture mo. May nakalagay diyan go to channel. Doon ko na lang pupuntahan. Hindi ko na kailangan na sabihin na bababa ng link. Kasi parang sub to sub na yun eh. Mas maganda yung pupunta mo siya sa pinakang main channel niya, go to channel niya. Tapos magpili ka na lang doon yung latest. Siyempre, piliin mo yung latest video. Yun ang i-click mo para yun ang panoorin mo. Para hindi na tayo naghahanap ba ng link. Nung unang labas niya naisip ko yun eh. Alfredo Lacerna, bigi-bigi. Aliyah Kylie. Ay, Kylie pala. Aliyah Kylie T. Mega love shoutout host. Yun, may moderator ka na, kaibigan. Hinisisiro ni Ate Mika Giyama na bigi-bigi. Tama daw, sabi ni Kuko Martin. Tama nga naman. Harang po host. MC Cat 2 Vlog. Tamsak dan sa mga pusa mo sa lamesa. Salamat Manoy, from Kuko Martin. Manny Uri Official, mega love shoutout. Palit siya na kapin palit siya na kapin. Dito tayo kay kaibigan Alfredo Lacerna. Kung sino itong binaba nito. Alfredo Lacerna tayo. Bakit? Bakit inuubo na naman? Excuse lang, excuse. Manny Alfredo Lacerna, nandito ko sa bahay mo. Di pa pala nakasubscribe. Like number 14, Manoy. Dami na din banana mo sis Mira. Manny Alfredo Lacerna, di pa rin nakasubscribe Panoorin ko din yan. Panoorin natin. Like number 16, 3 minutes and 22 seconds. Dudes TV Vlog, dan salamat. Nini, dan to you, please connect from MC Cut. Nagbabalik yan si Nini si Zero. Bakas ka lang Ate Miralisa. Yung gusto lang po, walang pilitan po. Thanks from Ate Lady D.
Yung gusto lang, baka naman yung iba napipilitan, pangit naman yung napipilitan lang na mag-subscribe. Touch nyo lang po yung ano, yung mga pangalan nila. Tapos punta po kayo sa GoTo channel. Tapos mention nyo po kung nadikitan nyo po si kung sino man sino man gusto dikitan nyo. Ambisyosa Dan nasukli sa'yo idol from Dudes TV Vlog. Harang from MC Cat. Thank you sa paharang, Ate Miralisa. Yuki Chan, like harang host. Yun, may moderator ka na, Yuki Chan. Mahirap na gumamit ng second account. Yung second account ang nabibigyan ng ayuda. Oh, basta ano na lang, kaibigan Roy Llanos. Gamitin mo lagi main mo sa pagpupunta sa live stream. Pero pag ang dinikit sa'yo ninja, huwag mo nang balikan. Para hindi mapuno ng subscription yung ano mo, channel mo. Pag alam mong ninja, huwag mo nang balikan. Ganun lang 'yon. Kasi hindi makikilala yung channel mo kung lagi mo ginagamit ninja eh. Maliban na lang kung kapareho. Halimbawa kapareho yung ano, ang ninja mo is yan din, Ruilio Llanos TV 1, lagyan mo ng 1. Palablob naman dyan. Lady D, bahay mo sis. Pindutin mo na lang Ate Miralisa yung pangalan niya. Tapos punta ka sa GoTo channel. Dami na din banana sis Mira. Oh, medyo madami na rin. MC Cat Vlog, nag-drop ng bahay. Jane Maris Baby, nag-BG-BG. Tamsat sa nakapin, dating dikit. Like 82 sa kanya manoy. From Cuco Martin. Dito ako, matapos na ako. Manuel Alfredo Lacer na ako. Tapos na. Sa nakapin po tayo, sa nakapin ah. Patamsak. Salamat naman po sa inyong pagpin. Pakibakas lang po mga salamat. Ambisyosa and Alea kay Kylie. Si Kylie siguro to. Ikaw ba ito Kylie Lo? Ambisyosa nag-drop ng bahay. Naipin na ba kita ambe? Idol Tunying, maraming salamat. Thank you sa iyo idol. Work mood muna. Ingat. God bless you always from Dudes TV Vlog. Sige. Work muna tayo. Salamat sa pagsilip. Salamat sa pag-like. Salamat. Ruilio Llanos TV Harang. Ambisyosa, thanks. Dan na ako sa iyo pero watch ulit ako video mo. Alfredo, Dan, nagkakasiyaan sila. Cuco Martin. Harang po host from Alfredo Lacerna. Mega love shoutout po Ambisyosa from Kamay TV. Dana din pala ako sa binaba mo sis. Sexy naman sis. Alia Kylie, nandito ko sa bahay mo. Subscribe ko na. Like number 97 Unahin na kita. Teka lang, nasarang lang tong dalawa. Papaharang lang ako. Nasarang ko lang. Ano yun? Yes, tama. Yes, tama. Sabi daw naman ni Cuco Martin. MC Cat 22 from Ambisyosa Vlog. Dalawa pang naayuda ko sa'yo. Mayang hapon. Yun, ba ayudahan ka daw ng dalawa ni kaibigan Ambe. Yung didikit po sa akin, pakilagay na lang sa comment nyo sa tabi. Pangalan ni Kuya Tony Maxam. Dagdag interest para kay Kuya sa grand raffle ko. Salamat po. Yun, thank you very much Ate Lady D. Sa mga didikit daw kay Ate Lady D, maglagay ng Tony Maxam ha. excuse.
Andiyan ka naman kasi ang pababam. Isturbo naman na. Oy, may kisuyo po yung didikit kay Ate Lididi pakilagay ng tunying maksam sa tabi. Para magkaroon tayo ng interest. Mga panalunan daw dyan, house in lot. Joke lang Ate Lididi Salamat sis, ambisyosa. From MC Cat 22. Harang pa rin kapatid. From MC Cat. Yun. Tamsak. With Bakas, Alfredo Lacer na vlog from ambisyosa. Okay Lididi, parang dikit na ako sa'yo. Check ko. Ay, pakiulit ate Ate Mirlisa. Paki-edit, baka hindi mo nilagyan ng tunying maksam. Kamike bro, morning kaibigan from Coco Martin. Ambitious na drop ng bahay, like 34 Manoy. Nasa harang pa from Bitulapid. Yun, nandito na yung mga gusto kay Manoy Dong Hinihintay ko pa yung Rudy Fernandez Rudy Fernandez tsaka Rosana Roses. Yun ang hinihintay ko pa Manoy. Thumbs up the nose sa nagapin from Honey Vlog. Yun si Honey Vlog pala. Sunod kita Honey Vlog Nasa harang pa ako Manoy. Yun, thank you. Nasa harang pa daw si Manoy Nogi Hunter TV. Thumbs up the nose sa nagapin. Sa mga didikit po, bakas lang nang mabalikan ng main. From ambisyosa. Yun, tama. Bakas lang kayo para ibalik yung main ni Ambe. Pang-ayuda lang yan. Ambitious sa OTW from Honey Vlog, Kamay TV, BGBG, Lady D dyan. Pakilagyan ng love, tunying po please. Yun Pakilagyan naman po, baka kung gustong mo panalunin ni Ate Lady D. Dito pa ako Manuel, Alfredo Lacer na Ulitin ko ulit. Paano yan Ate Lady D? Pag ibinakas ko yung itong tatlo. Ibabakas ko ito, isa, dalawa, tatlo. Pag binakas ko to, kasali pa ba sa entry? Ate Lady D. Pakisagot po para ibabakas ko. Maglalagay ko na to yung maksam. Nigalab siya to, Tol Lady from Manoy Nogenter. Congratulations nga pala ulit kay Manoy Nogenter TV. Lagyan ko ba ito ng jacket Manoy? Silito lapid. Lagyan ko na para May galab shout out Nogenter TV from Ambisyosa. Hi Kuya Nogi. May galab shout out Ambisyosa from Nogenter. Hello Tall Lady from Nogenter TV. Dan Astag Ambisyosa from Honey Vlog. May Aninoe like host. May pala. May Aninoe, may galab shoutout, may moderator ka na Opo, basta pag tinawag ko kayo, mag-present lang kayo kuya Main to main, ayuda lang po ang ninja. Yun Maganda yung sinasabi ng Ambe. Yan ang gusto ko Main to main ayuda lang ang ninja Nasaan na yung baba ng link Ate Lady D? Baba ng link. Ibabakas ko lahat ng ninja ko. Ay hindi na pala, ba't pa ako naghahanap ng main? Ba't wala Ate Lady D? Ba't walang mailagay na go to channel? Ba't ganun? Ba't hindi ko mapindot yung Walang lumalabas na go to channel. Nakalagay report block, cancel. Ba't ganun? Bakit ayaw yatang makapag-comment Ay
Yun, nandito na si Rudy Fernandez. Hinihintay ko si Rudy Fernandez eh. May galaw shoutout mag-hunter. Si Rosana Roses Pamanoy, Rosana Roses. Pakilagay lang po pangalan ni Kuya Tunying sa comment nyo. Yan, ito na nga. Subscribe ko natin Lady Diao. Di pa nakasubscribe. Bang BMRS Channel, like 36, thumbs up po. Thank you my friend. Like 103 Ate Lady Diao, nakasubscribe na oh. Good morning my friend from Bang BMRS. Thank you very much my friend. And good morning to subscribe ko na din Ate Lady Diao. Di pa nakasubscribe oh. O Kalimbang oh, like number 104 na oh. Mega love shoutout my friend Jesus Ernais. Nandito na ako kay Arbal. Oh, di pa rin naka-subscribe oh. Salamat my friend. Ate Lady Dio, subscribe ko na din oh. Tatlo natagdag. Like 106. 105 pala. 103, 104, 105. Nasarang lang, nasarang. Girl power snow. So billing work with me and a cold day. Salamat my friend from Brown BMRS. Salamat po kuya. Lagyan mo pangalan mo sa comment mo. Sino ka ba yung susunod ko kanina? Change sa nakapin. Change sa nakapin. Ay, bakit rin mo moderator? Yan. Palit po sa nakapin. Like 36. Thumbs up from Bang BMRS. MC Cat, dating dikit na po from Roy Lilianos TV. Good morning my friend from Bang BMRS. Good morning din my friend. MC Cat 22 dan po sa'yo from Alfredo Lacerna. Ate Genesis Ernais, nag-drop din ng bahay. Pakisupport din po si Ate Genesis Ernais. Mega love shoutout to all with love from Ate Genesis with heart. Ate Mika Giyama, BG with love and care emoticon. Salamat my friend from Bang BMRS channel. Walang ano ba my friend. Salamat po kuya, ilagay mo pangalan mo sa comment mo. Sunod ko ipipin si Ate Lady Dia. Kasi hindi mapindot yung ano niya eh. Hindi makapunta sa Guto channel, ba't kaya? Mega love shoutout Prinugi from Joel and Karen TV. Katatapos ko lang mag-play sa'yo, kaibigan Joel. Doon sa kinuha mo na yung mga video o kinarentahan. Salamat manay from Lito Lapid. Yun, may jacket na yan. Rudy Fernandez sa Manoy. Mega love shout po Joel and Karen. Mega love shout po Joel and Karen from Ate Miralisa and Manoy Dong Vlog. Parin Joel, hashtag Karen bro from Lito Lapid. Tama po yun kay Ma'am Lady D Channel. Lagay po kayo ng pangalan ni host. Comment ka man Alfred Lacerna. Lagay mo ng Tonyo Maksam. Di paano yun pag ano, pag si Manuel Alfredo Lacerna. Para makasama rin siya sa raffle Ate Lady D.
Bang BMR's done from Ruel Llanos TV. MC Cat, BGBG. Rudy Fernandez, tamsak dan. Check host. Salamat kapatid from MC Cat. No problem, Ate Merlisa. Ididikit ko natin dalawa mamaya. Nandito lang ako kay Ate Lady D. Tatlo. O, isa. Dalawa. Tatlo. Nasarang pa tong isa, oh. 13 minutes and 41 seconds. Ate Merlisa, hello from Jovelyn Karens TV. Dan tamsak na po sa nakapin. May bakas pa po host from Alfredo Lacerna Vlog. Dan ayuda sa nakapin, Manoy. From Little Lapid. Yes, my friend. Hashtag Ruelio Arlianos TV. Maraming salamat po. Thank you sa mga like news. Thank you very much. Salamat host, Little Lapid from MC Cat Vlog. Meron po ako laging may bakas host. Meron po ako laging may bakas host from Alfredo Lacerna. Dan hashtag Gani Vlog. Salamat. Mag-comment po yung hindi pa naipipin ha mga kaibigan. Huwag po kayo mahihiya. Huwag po kayo matatakot. Huwag kayo mahihiya. Para alam ko po. Para may pindid. Kasi hindi ko po nami-memorize lahat. At may na po ang ating memory. Ganda ng sasakyan ni Ate Lady D, oh. Anong sasakyan niya na Ate Lady D? Parang ano to eh. Hulaan ko Ate Lady D kung anong sasakyan, anong model. Ay anong tawag nito? Anong brand pala? Pag hindi Chevrolet, Honda. Pag ayun na yun. Bakas lang guys. Main to main. Ayun na lang po ang ninja. Salamat from Ambisyosa. Meron pa yata ako dito Ambi ah. Teka lang Ambi, teka lang. Pag nag-member po sila, ibaba ko bahay nila, every LS ko. Lahat ng members ko. At mga organic. Mag-subscribe sa inyo. Tutulungan ko kayo. Matulungin yan si Ate Lady D. Promise. Hindi naman sa nagpapapapil si Tunying. Matulungin po yan si Ate Lady D. Nagbibigay nga po ng mga pa-premyo eh. Lalo nung Christmas, maraming pa-premyo yan si Ate Lady D. Pero hindi ako naka-attend. Sige kuya, hulaan mo. Yun na nga. Ay ano pala, pag hindi Chevrolet, ano nga ba yan? Honda. Yang kulay puti ah. Pero di parang Mazda to eh. Oh, Chevrolet nga to, Chevrolet. Alfredo Lacerna Dan. My friend, hashtag Ruelio Arlianos TV. I'm OTW okay from Bang BMRS. Toyota RAV4. Ay, oo nga pa ya, Toyota. Yung bagong RAV4 pala. Akala ko yung Honda na bago. Kasi karamihan sa ibang bansa kasi Chevrolet. Sayang oh. Yan pala yung Toyota RAV4 na bago. 2020 model. Ay, yung kulay, yung isa. Sa'yo pa rin yung kutsing isa, Ate Lady D. Yun, mahuhulaan ko yun. Palalakihin ko lang. Lalong lumiit. Toyota pa rin yata. Toyota Altis yata o Camry. O Toyota Camry yata. Isa lang kuya. Hindi yun nasa likod. Alfredo Lacerna Dan. Harang from Ruelio Arlianos. Salamat sa paharang. Salamat. Thank you very much. Harang Manoy. Salamat sa paharang niya. Salamat. Didikitan ko po kayo lahat. Bahala na kung di bumalik from Ruelio. Excuse.
Ay, hindi pala nakapagbakas to. Ay, ito pala ang isa. Alam nga ba yung nag-comment ko? Nalilito na tuloy ako. Yun, andun na si Rumi Diaz. Ilagay mo na jacket mamaya, Rumi Diaz. Eddie Garcia, thumbs up po sa nakapin. Andun si Eddie Garcia. Nabenta ko na yung isa para pang raffle ha. Wow naman. Pang-raffle lang yung isang sasakyan, Ate Lady D. Ha? Naka-live ko ba Ate Lady D? Hindi ata. Kasi minya to eh. Full pack na po Mami Ralisa from Joel and Karen. Yun katapos lang sa harang from Rumi Diaz. May moderator na yan. Manay Rumi Diaz. OWS AD. Sino yung boss AD? AD pala. Salamat Joel and Karen. From MC Cat 22 Vlog. 130 sa nakapin. Yun 130 na. Oh, si AD bahay mo po. Lady D Dan po from Romeo Llanos. Ganda ng pusa niya from Rumi Diaz. Video lang po from Ate Denise Nice. Di po, bukas ako mag-live. Arnel Solid TWI Tamsa Kaus. Daming ano ni Manoy ah. Welcome sis. Salamat Manoy from Rumi Diaz. Harang from Romeo Llanos. Host channel 2 na ang live mo. Salamat sa shoutout. Ate Lady D, salamat. Yun, ano nga ba yung nabakasan ko dito? Tight. Sinumpong na naman yung ating ubo. Ay, naku po. Nag-uumpisa pa lang Ate Lady Davis Arnel Solid. Maray na Agamanoy. Babalikan ko after 1 or 2 days para di malagas grand raffle bukas. Kaya hinahabol ko interest mo kuya. Nanya ka ba kay Punta mo kasi Ate Lady D. Mag-comment ka lang para sa entry. Isang kotse daw mga panalunan. Oo nga, bininta niya isang kotse niya para iparapol lang. Gago din, yun ang sinasabi nga niya Kotse, mapaparin niya? Bininta nga niya yung kotse para iparapol. Iwan ko nasa Canada to. Mag-comment ka lang. Kaya nga ako sinunod mga panalunan Nagalit si Mrs. Baka doon, bulaan natin. Teka lang, babakas lang ako.
Bahala na yung mga comment. Pero full watch to, ate Lididi. Nasarang lang oh, nasarang. Yun, next na nakapin ha. Exotic and tropical. Mega love shoutout my friend. Yun, may moderator ka na. Inom mo na maraming tubig, kaibigan Tunying. Oo nga, nakalimutan ko na naman. Teka lang. Saglit. Anim do, 14 ngayon andito, sabi mo 6. Eh di pala viewers tong mga nagko-comment. yung process po ng sasakyan ko, yung parapol ko para may funds. Di, inano ko lang si Mrs. Ate Lady D. Okay my friends, Roelio Alianos TV, Dan Pulpak, duration 8.40 subscribers, 713. Mega love shoutout po sa lahat ng bisita ni host from Rinok Igni. Thank you kaibigan Rinok Igni ha. Salamat din sa pagpunta. Idi Garcia, nag-drop ng bahay. Palit sa nakapin. Pipin ko nga po lang kay Ate Lady D. Para ano? Paano pag may Ate Lady D? Hindi ito yung maksam yung i-comment, kasali din siya sa dapat kasali din siya sa raffle. Kawawa naman ako lang yung may isasama. Dapat pati yung magsusubscribe sa inyo may isama din. Dahil na pala ako sa paggitara mo host, Kamike from MC Cat. Okay my friend. Aliyah Dan from Ruilianos. Okay my friend, Roelio Alianos. Tapos na pa. Mega love shoutout po sa lahat ng bisita ni host from Rinok Igni. Eddie Garcia nag-drop ng bahay harang from Roelio Alianos. Yun, magdikitan oh. Pakiano po kay Joel Karen, Eddie Garcia, Rinok Igni. Palablab din kapatid. Premier po patamsak, salamat. Kuya, may mga nag-comment. Wala kayo pangalan. Pakilagay pangalan ni Kuya Tony Maksam. Di ba mo na kung walang naglagay. Okay lang yan. Maya live kami kapatid from Joel and Karen's TV. Anong oras? Sister Bro, Joel and Karen. Anong oras? Matapos ako mga siguro, mga 11 siguro or 12 or quarter to 12 ganun. Host pin from Eddie Garcia. Sige manoy, ipipin ko. Patapos ni Ate Lady D. Dating dikit kristal, pasukli from MC Cat. Romy Diaz, nag-drop ng bahay. MC Cat, BGBG, at GC Nais. Si Ate Genesis pa pala, kasunod na ipipin. OTW host, Romy Diaz. Kaya ayaw ko magpa-member. Kasi baka hindi ko mapin yung mag-member sa akin. Mamaya mag-comment pa sa akin na hindi mo naman nagpa-member ako siya, hindi mo naman ako naipipin. Ngayon pa nga wala akong membership, hindi ko naipipin. Kaya isa pa yung sa dahilan kung bakit hindi ako nagpa-member. Baka hindi ko magampanan yung tungkulin ko. Dating dikit, kristal, yun pala. Sa susunod po na parapol, Sa susunod po na parapol, pwede na sila masali kasi tapos na po this week ang raffle entries sa next uli. Ay, okay, ganun pala yun. Biena Mulato channel, mega love shoutout my friend. Ayun, may you have a moderator my friend, Biena Mulato channel, mega love shoutout sa host.
Crystal Dan from Royal Llanos. Crystal, nag-drop ng bahay. Harang from Royal Llanos TV. Salamat, salamat. Sali sila sa mga games ko. During the raffle, pwede sila manalo. Yun, okay naman, mananalo din pala. Sali din pala sa raffle. Akala ko yung Tunying Maxam lang may kawawa naman yung mga nagbabakas. Siyempre galing sa akin, nagsusubscribe sila sa'yo. Kawawa naman, hindi may isasali. Pero kasali pala. Salamat naman at pare-paras kasali. Salamat Romy Diaz from Eddie Garcia. Aba, nag-subscribe na yung mga artista. Channel to na nga to ah. Kaso, puro naman tigbak na to ah. Puro na tigbak to mga artista na dito. Eddie Garcia, Rudy Fernandez. Yung Little Lapid. Manoy, wala, tsaka yung Rosana Roses ang hinihintay ko eh. Tsaka yung Little Lapid eh. Salamat Romy Diaz from Eddie Garcia. Daming artista dito from Royal Llanos TV. Oo nga eh. Kasi puro naman tigbak na yung mga. Pero okay lang yan, okay lang yan. Little Lapid ang nakawala eh. Ay, nandito na pala si Little Lapid ganyan no? Jacketa Nose. Oh, may jacket na kaibigan Benamulato. Harang uli from Royal Llanos. Salamat kaibigan Royal sa paharang. Danastag Royal from Crystal. Salamat. Danarangos Romeo at sa Silinyo from MC Cat 22 Vlog. Balikan po kita MC Cat from Crystal. Crystal, dan ako sa iyo from MC Cat. Pagtapos mo kaibigan, sige kaibigan Joel and Karen. Alin bang magla-live itong Joel and Karen o yung yung Joel video okay? Kasi bahala na magpapa naman yun. Nakakalimbang all naman yung mga yan. Pagtapos mo kaibigan, thanks Crystal. Hahaha. Dami mo fans na artista kuya. Kaya nga eh. Kaya nga Ate Lady Din, dami nga eh. Kaya dyan ako eh. Kaya dyan ako natutuwa dan eh. Pero at least ngayon, hindi na nakikita yung thumbs down. Okay na, puro na thumbs up ngayon na makikita. Wala ka na makikita thumbs down. Wala. Na? Saan? Ayun, hindi ko alam. Pero alisin na yan ni Lolo, sabi nila. Mamaya darating sila ha from Eddie Garcia. Yun, magkukulabs pala yung mga artista ngayon. From Mega Giamo. Natuwa-tuloy si ating Mega Giamo. Eddie Garcia nag-drop ng bio. Paki-subscribe naman po si Eddie Garcia. May gisuyo naman po. Ma'am Lily Channel, tamsak dan kalimbang po sa Let's Friend niya. From Alfredo Lacerna. Yun, galing magdigitan ngayon ni Manny Alfredo Lacerna. Natuto na to si Manny Alfredo eh. Last na napanood ko Manny Alfredo yung yung mga tanim mo. Yung may pera. Yung ginugupitan ni Mrs. mo. Huwag mo lasing yan, di sa'yo yan. Halaman ko yan eh. Natutuwa akong pinapanood ko yun eh. Alisin mo lang yun sa'yo, yung halaman mo, pero yung halaman ko. Tsaka yung galing Lucena naman, oy. Galing Lucena na iba-ibang kulay ba yung dahon niya. Di ba isipin niyo kasi hindi ako nanonood ng ng video niyo. Alam ko lahat 'yan. Social host, mga tigbak na artista. Napuna din ni Ate Mega Giao, mga tigbak. Peace. Joel nga rin kapatid. Ay sige, yung Joel nga rin pala. Sige. MC Kato ito, dan full pack na sa'yo. Pero Rinok Igni. Harang ulit, pero Rinok Igni. Rinok Igni, bahay mo. Kakamonitors lang din yan kaibigan Rinok Igni. Ma'am Lady D, may kilala rin po ako na taga Canada sa Alberta. Alberta yan si ate Ate Lady D. Nagsasawa na yung tuwaders. Tika lang.
Nalaglag na yung ulo ng aso. Nalaglag na. Katulog. Kawawa naman. Oh, kahit ginagalaw na siya ayos na. Nakakatawa yung aso ko. Siya na yun? Ano yung binasa ko tuloy? Ma'am Lady D, may kilala po ka. Ayan. Oo, nagsasawa na yung two others. Inalis na po ni Lolo ang dislike sa public. Kasi may nag-dislike. Read po. Nasa waiting news natin ng analytics. Oo nga, wala na, hindi na nakikita yung two others. Joel Carnes, Jensen's Boxing from Rillianos. Yung mga dinikitan po ni kaibigan Rillianos ha, magsukli na lang dun sa sa bakas. Salamat Ruilio from Joel Karen. Legit naman po kayo lahat. Alam ko po magbabalikan kayo. Saan po? Sa Alberta, Calgary po ako. From Ate Lady D. Vlog ni Tino, Dan Tamsak. Sino nga ba tong ninja to? Ninja. Ninja ba to? Kaibigan vlog ni Tino? Rinok, dati dikit na pala ako sa'yo, Dan, sa premiere. Teka lang, nakawala ako sa ano. Nasa ano pa rin ako harang Ate Lady D, oh. 3 minutes pa? Haba naman yun. Oh, ito nasa harang pa rin, oh. Dan sa nakapin, Manoy. Lady from Rumidias. Lagyan mo ng tunying Max sa Manoy, ha. Manoy Rumidias. Pag may time po kayo, pabalik na lang. Pag di na busy, yan ang magandang magandang parang ako din ganyan, hindi ako nagko-comment ng pabalik na lang. Pag may time at nakita niyo yung bakas, lahat naman magbabalik kahit sino naman pag nakita yung bakas, lalo na pag maganda yung bakas. Vlog ni Tino, Kuya Tunying, pahingi jacket. Meron na kaibigan, meron na. Shoutout sa 13 viewers, salamat sa 45. Thumbs up. Barilan niya na 45. Hindi mo na ako natatandaan, Kuya Tunying. Ma'am Lady D Channel, nag-LS din po siya. Ma'am Lady D Channel, nag-LS din po siya. Pero Alfredo Lasern. Ay, may live rin po si Ate Lady D. Baba mga bahay mo, Tino. Hindi ko maalala na naging ulyani na naman ako. Sino? Anong pangalan? Vlog ni Tino. Bago lang yata bago. Pag ako nag-play po ng videos nyo, kuya, ads ng Canada, mas malaki kita ng Pinas. Kaya no skip ads. Ako para sa inyo. Thank you very much, Ate Lady D. Mas malaki nga yung mas malaki nga talaga yung papasok na revenue. Pero ewan ko pa kung totoo, Ate Lady D. Totoo po kaya yun? Kasi ito po, tinan nyo. Ipapakita lang po ako kahit ma-review ni YT. Papakita lang po ako. Kasi po, ito pong itong excited sa laruan. Yan. Pakita ko lang po yan, excited sa laruan. Pag pinindit ko po yung yung view more. Tapos ayan na po yung yung excited sa laruan na video ko, di ba? Tapos pindutin ko siya sa go to video analytics. Yan. May kita po kung ilan yung pumasok na revenue lang diyan. Ang pumasok lang na revenue diyan. Ayun 16 pesos. 16.8 peso po yan, peso. Hindi po dollar. Para makita niyo po. Pero ang views niya po, ang taas ng views niya Umabot lang na wala po 17 pesos
Ano na po yan? 4 days. 4 days ago. Tinan ko po. Kung ilang araw tong videos na to. Pakita ko lang para ano. Oh, 4 days nga. Oh, 4 days. 4 days nang nakakalipas. Pero ang pumapasok lang na ano na revenue sa video na yan. Bali ano siya eh. Ang views niya is 134 views. 134 views, ayun o, 134 views. Ayan o, 132 views. Ibig sabihin, yung isang pag-views pala ng harang is wala pa, centavos lang pala. Centavos lang pala. Kasi makikita mo kung ilan yung papasok sa'yo sa ano eh, sa revenue eh. Ayan o. Oh. Pag pinindot ko yung view more, maayan yung ano yung excited sa laruan. Tapos pindutin niyo tong go to analytics. Ayan lang po yung revenue niya, 4 days. Wala pang 17 pesos. 16 pesos lang oh. Ano yung estimated revenue? Peso yan, peso. Dito sa atin yan, hindi dollar yan. Ibig sabihin yung pag-play ng video, pag no skip ng ads, yung pag-play din ng ads, wala rin palang ano, kaunti lang din pala ang makukuhang revenue. Kasi kinakalikot ko kasi yung ano, kinakalikot ko pag minsan. Para malaman natin kung ano ba talaga ang patakaran sa YT. Kung malaki nga ba yung kinikita, gano'n. Dan Pulpak Ruilio, hindi po ako nag-skip ng ads nyo, Ma'am Lady D. Host, nakikita pala yung sasahurin mo. Oo, makikita yung kung ilan yung papasok sa revenue mo. Dan Pulpak, Lady D. Salamat sila Alfredo from Lady D. Play ko uli. Kung mga videos nyo kuya, i-play ko playlist nyo. Salamat Ate Lady D. Salamat. Crafted TV, hello. Excuse. Yan, may moderator na yan, kaibigan Crafted TV. Sentimo lang pala ang bayad yan, sentimo. Kuya Taning, dan na po ako kay Lady D Channel, full pack. Na po sa kanya, all kalimbang na rin. Pakilagay ng Tunying Magsam sa dulo, kaibigan vlog ni Tino. May kisuyo. Paki-edit ulit. Ma'am Lady D, dapat po sila ang nagbubukas ng channel ko. Dati po sila ang nagbubukas ng channel ko sa Canada. Sila ang nagbubukas ng LS ko. Parang Alfredo Lacerna. Para marami ads at dagdag views and watch hour from Ate Lady. Opo, Ate Lady, salamat. Ha? Konti lang pala talaga agoy from Ate Mika. Oh, nakita mo na po Ate Mika Jema. 100 plus na views yun. Pero ang pumasok ay wala pang 17 pesos. Tamsagdan po from Bong Revilla. Yun, andito na si Bong Revilla. Lady D Channel, Dan Dikit kalimbang na sa'yo from Rinok Igni. Arang ulit host. Kuya Tonying, naka-on duty ako ngayon. Wahaha from Vlogging Tino. Baba nga na bahay mo. Kaibigan vlog ni Tino. Bigi-bigi lang ako from Vlog ni Tino. Para masilip.
Oh, hindi pa tapos sa Ate nagpapaalam ka pa lang. Na-play ko lahat, playlist mo. Playlist ni Kuya Nogi, nakatulong sa watch hour niya. Oh, yung watch hour talaga, papasok talaga yun, yung watch hour. Papasok talaga yun, Ate Lady D. Ganda ng ganda ng ads eh. Yung, ito bang ads ng ng ibang lahi? 100 plus pa lang, watch hour ko ha, from Vlog ni Tino. Bakit 100 plus pa lang? Tagal naman. Tamsa House from Ame Jimenez. Vlog Tino Dan. Sir William, mega love shoutout from Ame Jimenez. Mega love shoutout Ame Jimenez. Sir Rino Igni, mega love shoutout from Ame Jimenez. Good morning sis Ami, ganda, mega love shoutout from Rino Igni. Saan ba yung ito ni vlog ni Yun, andun pala vlog ni Tino. Nandito na kay Arbal Arbal TV vlog. Basim Sukham, hello host, like done. Jakitan kita kaibigan. Please drop your link my friend. Basam Isukham. Bong Rebilla nagbigi-bigi, Joel Karen nagbigi-bigi rin. Pag open ko, CP, ito na ko nakita, kape muna tayo lalabs. Sige, kape-kape ka lang dyan, ate, Idol Joyce Jimenez. Mega love shoutout Bong Rebilla Idol from Rogelio Llanos TV. Pinipli ko to si si kaibigan Arbal TV channel. Aba pa naman ang harang. Thank you so much from Basam Isukham. Yun, ipin ko nga muna to, patamsak naman po. Ito kay Rinok Igni. Tamsapan na po natin, tamsapan. Basam Isukham, na drop the link. Ambisyosa bigi-bigi. Napin na ba kita, Ambe? Ambisyosa, napin na ba kita? Shoutout sa 11 viewers. And salamat sa 47 like. Meron na po tayong 1.5 hour. Alfredo Lasil na vlog, bigi-bigi rin. Salamat sa pag-pin host. Patatamsakan ko lang. Di pa host eh. Oo nga eh, tika lang tayo. Akala ko. Comment ka pag Ambe. Pag hindi ko na ipipin kasi mahina yung memory ni kaibigan Matanying. Sunod kita, sunod. Si Ate Mirles, hindi ko pa nga napipin eh. Sunod kita, Ambe, sunod. Yung problema sa ubo eh. Loro mangga. Mga mula to.
Para mawala tong ubo. Para mawala tong ubo. Teka lang, tamsak lang ako dito kay ano, kay Renok Igni. Subscribe ko na rin oh, Renok Igni oh. Mga artista bisita mo host. Oo nga, mga artista. Bong Revilla, Romy Diaz, Rudy Fernandez, Eddie Garcia. Like number 12. Nandito na si Ambi. Joelyn Karen. Oh, like number Marisa Natividad. May tubig naman. Maligam kami na tubig. Ate Lady D. Ito, para pampatanggal ng ano to. Wala po bang FPG? May kalab siya to, Bong Revilla. Host, baba po ako. Baba na po ako, salamat. Maya ko na lang po balikan mga bakas nila. Ingat po lagi. Sige, sige, kaibigan, Manoy, Alfred Lucerna. Ano po channel ni Ate Miralisa? Yan pong ano, Ate Lady D. MC Cat 22 Vlog. Dito lang ako, Manoy. Naubo ka pa din ah. Oo nga, naubo pa din, Manoy. Di maalis-alis. Renok Igdinan, Tamsak, Dikit, Kapatid, All Kalimbang from Vlog ni Tino. Yun, makikita ko na to si Vlog ni Tino. Haba naman ng harang na to, nakakaasar. Skip ko na nga. Di sa akin po to, sa live stream ko, ang haba ng harang. Ano naman yun? Ayaw pakita ni Mrs. kasi, yung ko ba dito kung bakit ayaw pakita. Yun pa rin pala, oh, Vlog ni Tino. Nandito ko, Vlog ni Tino. Subscribe ko na kaibigan, di ba naka-subscribe oh? Sinilip ko lang para makita ko. Main mo pala to, main. Light number 43. Kahit ito, nasa ano ko rin oh. Tagal ng harang. Kakaumay. Skip na kita. Oh, dito ko sa vlog ni Tino oh. Pangalawang ayuda vlog ni Tino. Kalimbang oh, like number 44. Oh, ito, nasa harang din oh, kanina pa. Skip na din kita. Nakakaumay ka. Oh, tatlo vlog ni Tino oh. Pangatlo. Like number 44 na oh. Ano po channel? Ubat. Ate Miralisa, paki-message mo ako sa messenger ko. DCdo. From Ate Lady D. Basa may sugram, Renok Dan, pabalik naman kay Basam Sukham. Renok Igni Dan Tamsak. Full watch. Vlog ni Tino, sundan kita sa bakas mo. Pero pinanood ko na video ng bahay mo at tamsak na. Salamat. From Renok Igni. Tamsak po sa premiere, thank you. From Jean Maris Baby. Sige po ate. Dan vlog ni Tino, bakas lang po. At may balik main ko. From Ambisyosa.
Basa may sukram, Dan check. Po, Paul Tamsak, Paul pa kapatid. Please subscribe back my friend. Basa may sukram to vlog ni Tino. Yan na tapos na vlog ni Tino. O vlog ni kaibigan Joel ng Karen, nandito na naman ako sa ano mo. Bakit kaya pag ito? Pagkatapos ng mapanood ko dito, ang sumusunod si ano? Sumusunod si Joel ano? Joel video okay. Oh, ilay ko na rin ha kaibigan. Oh. Naandun na rin lang naman, di ilay ko na rin. Kahit hindi na pala magbaba ng link si kaibigan Joel video okay vlog. Automatic. Kain po tayo, kain. Pasensya na po yung maglalaway dyan ha. May bunga kasi yung aming manggain, no, mangga. Diyan minggo. Para maalis yung ubo. Wala nang balat-balat. Kainin ko na kapatid balat. Sige kapatid, salamat. Kain lang idol. Ambisyo sa double din ako sa'yo. Rin ako click niyo, hindi pa nakasubscribe oh. Subscribe ko rin. Oh, kalimbang all na. Like number 13. Oh, may nakalagay ito yung magsama. Sige kapatid, salamat. Kain lang idol. Inom ng marami tubig kapatid. Salamat. Kaibigan Joel and Karen. Eight minutes yung kay ano, kaibigan Joel. Joel video okay. Bro Romedia, saan ka na? Punta ka na ba sa shooting? Tabong Rebelya. May shooting ba? May shooting? Ambisyo sa Dan kapatid. Paul Tamsak, Paul Pak at Kalimbang po. Ako sa'yo. Full watching po sa'yo. Harang host from vlog ni Tino. Next. Palit po sa nakapin ha, palit sa nakapin. Nasaan yung kay Ambe? Yan, sunod po tayo kay Ambisyosa. Ambisyosa Dan kapatid, full pack. Pabalik naman kay vlog ni Tino. Okay ang views ni Joel video okay vlog. Ano kapatid? Okay nga eh, 400 na, 400 plus. $495, bumagpa 500 na. Pero magawan man pala, magawan man. 500 na ate ano. Sister ka sis Karen. Bong Rebellion, napatawa. Maraming salamat. Hashtag vlog ni Tino from Ambisyosa. Roelio Arlianos TV, mega love shoutout. BG Biggie.
Host, tambay lang ako sa iyo ha. Kasi naka-duty ako ha, from vlog ni Tino. Salamat kaibigan, kahit naka-duty ka, nakatambay ka pa rin. Maraming salamat host. Ambe oh, isang dikit ambe oh, ambe. 900 plus din. $900 plus ang alin? Ma'am Karen, nasa harang pa. Panoorin ko lang to, ambe. Matapos na ulit ko yan, Joel Video okay vlog. Thumbs up po from Emi Toys TV Mix. Nasa harang pa from Tita Vlogs. Hello Idol Host, like 48. Yung iba 1.8 from Joel and Karen. Aba, wow naman. Maraming salamat host. Kain tayo mangga. Wala nang balat-balat. Kainin na pati balat. Sabi nga nasa balat daw yung vitamins. Mega love shoutout everyone from Tita Vlog. Pangalawa, kaibigan, ambe. Magsisimula na ulit ako mag-ayuda. Like number 187. Asin po to, asin. It's a beautiful day. Kumusta po kayo? Tara laro tayo saglit. Yun, may moderator ka na, Mari Florence Mungkawe. Hi Ate Teta from Lady D Channel. Mega love shoutout si Ambisyosa. Host try mo G na may kalamansi. Ha. Sa akin na wala ubo ko. From vlog ni Tino. Gin tapos kalamansi. Lasing ang abot natin dun. Ay, ilang tagay lang? Dalawa ganon. Mega love shoutout sa Amy Toys from MC Cat 22. Mega love shoutout si Lisa from Tita Vlog. Mega love shoutout Ate Lady D from Tita Vlog. May Kajiyama to, BG. Yan na tapos na ambe oh. Sinusunod na ipipin? Paki-comment naman. Tapos na oh, kaibigan Joel Video okay. Yung lobat na yung isa oh. Sir naman. Joel pa rin oh. Kasunod, Joel pa rin video okay. I-like ko na rin. Like number 16. Pero skip ko na kaibigan Joel. Para madikit ko naman ito kay Ambe. Ambe siya sa oh. Dikit ko na rin. Like number 188. Pitong kalamansi tapos isang bote ng gin na ay patay, lasing nga tayo niyan. Pitong kalamansi tapos isang bote ni. Di sinubukan ko na yung kaibigan. Sinubukan ko yung teka, lagyan ko lang ng jacket si kapatid na Lantin. Naglaba kasi ako ng jacket. Like 50. Mano ito niya, magandang umaga po. 51 na yung like ko, bakit? Salamat kaibigan. Mega love shoutout po sa lahat from Lantin. Mega love shoutout host Lantin Vlog from MC Cat 22 Vlog hashtag Merali sa channel. Salamat ulit host from Ambisyosa. No, walang problema. Marita's Kitchen and Travel, harang pa house. Yun, kilala ko to. Si Marita's Kitchen and Travel. Mega love shoutout Lantin Vlog from Bung Revilla. Mega love shoutout kapatid Lantin. Lasing ang inabot from Province Mungkawe.
May nabasa ko kanina eh. Pengi mangga idol. O punta ka dito. Maraming bunga yung mangga natin pero maliliit pa. May maliit pa, may malaki na, may ganito na kalaki. Tamang libangan. Lasing ang inabot para manay Florencia Mongkawe. Bong Rebilla, may galap sa kapatid. Bakit ako walang harang pagpasok ko? Biya mo na kapatid. Wala ko talaga nakalabas at balik ako. Hindi meron, sa akin meron oh. Biya mo na. Magdikit ka ng isa. No, meron na yan. Dito lang ako kapatid from Joel and Karen. Sige po, sige po. Basta isakto ko na lang to ng ng 2 oras, ganon. Mag-end na rin ako. Kuya, anong messenger account mo? Tony Maxam pa rin ato Ate Lididi. Kung anong main channel ko dito sa YT, yun pa rin ang pangalan ko sa Tony Maxam pa rin, Ate Lididi. Para hindi malito yung ating mga kaibigan. Wala tayong tinatago, yun pa rin ang FB ko, Tony Maxam Messenger. Para hindi mahirap hanapin ba? May galab sa to, Kuya Florencio. Kuya, anong messenger? May galab sa to, Sistita from Joel and Karen. Haba ng harang. Okay, Ate Marita's Kitchen, ang haba rin to ng harang. Haba ng harang. Harang pa rin. Skip mo na, Ate Marita's Kitchen. Skip na, skip. Guys, pamahal, from Manay Florencio Mongkawe. Antay kita dito sa Cavite House. From Bong Rebilla. Ay, siya pala itong Bong Rebilla na to. Si Kamay TV. Sige, dadaan kami diyan pag nakapasyal. Kami ng Pangasinan Idol. Sige, PM lang, PM. Kita Vlog, may galab shoutout. NMC Cat, hello po, may galab shoutout para natin. Lady D Channel, okay po, salamat. Vlog ni Tino, nag-drop ng bahay. OTW Florencio Mongkawe. Ngi po ya, ayuda. Pengi po ay pengi daw ayuda Manay Florencio Mongkawe. Paayuda ngayon na Manay Florencio. Manoy, paayuda yan si Si Ate Lady D, si Ate Lady D. Si Ate Mirel si channel. Mirel si channel yan. Ate Tita, nadalaw mo na si Kuya Tunying. Hindi pa Ate Lady D. Ayaw kong dalawin yan, ayaw kong dalawin. Marita's Kitchen and Travel, may galap shoutout po from Landing Vlog. Medyo nalasing nga ako, Sir Tunying. Sabi na lasing ang abo niya, pero may isang bilog. Hindi pa nga Ate Lady D. Dahil na sa nakapin, from Ronick Igni. Yun, palit sa nakapin, napalit na naman sa nakapin. Tapos rin ang harang host from Marita's Kitchen and Travel. Harang ulit idol host, salamat. Papalitan ko din FB account, name ko kuya. Dati ko na FB kasi yun. Sido. Change account name na lang. Di ganun din talaga ang matagal nang yun din ang FB page ko. Hindi FB page pala, FB yun ang FB ko, Tony Maxam. Tapos yun din ang pinangalan ko sa aking YouTube channel para hindi malito. Ito nga hanapin ko nga. Para mag-message ako kay Ate Lady D. Ano pangalan Ate Lady D? Sido. Alin po ba dito Ate Lady D? Ito po ba?
po ba yun? Ito po FB mo, Ate Lady D. Harang ulit. Kumusta na yung ubo mo, ading? Medyo tinutupak-tupak pa rin minsan. Ate ano? Ate Rosa Besi. Pero okay naman, di nakakatulad ng dati na diretso. Dito ako harang. Opo kuya. Sige, magme-message ba ako, Ate Lady D? Yun, may message pa ako, may message. Yun, papalitan ko din FB account yung kuya dati na FB kasi yun. DC do, change account name na lang. Kumusta yung ubo mo, ading? Okay naman, okay na po, medyo okay na. Tapos na po kayo ambisyosa, Ox ilan? Ikaw na bahala, Manoy Florencio. Dalawa lang, Manoy Florencio. Baba mo bahay. Dalawa lang, dalawa sa isang araw, sunod na LS. Pag nagkita uli kayo, dalawa ulit. Ganun lang, Manoy Florencio. Para hindi masyadong malagas. Kuya Florencio, may galab shoutout from Jean Maris Baby. Vlog ni Tino, dan all bell na ako sa iyo. Pabalik na lang, salamat. Hindi na ako nakakapag... Tapos na pala ako ay ambisyosa. Oh, Joel Ngari na naman oh. Ay, Joel video okay na naman oh. O like number 15, dito na naman kasi ilang mga tips bago i-deliver ang video kay Joel Video okay vlog oh. Like number 15 na oh. Sino pa nga ba yun? Vlog ni Tino. Dito nga kay Bong Revilla. Bong Revilla oh, nandito ko sa'yo, Kamay TV. Sabi na eh. Panurin ko lang pero nakasubscribe na yan oh, kaibigan Kamay TV. 2 minutes lang naman. Pero maiksi lang yung ano. Ay, hindi pa pala tapos. Patay tayo dyan, lobat. Teka lang po, kuha ko ng ano, charger. Lobat. Yun, okay, naka-charge na. Baba mo bahay. Patamsa ko nga rin itong ano, kay ate Jean Maris Baby. Para naman nakadambi ah. Patamsa ko lang itong ate Jean Maris Baby na premier daw. Vlog ni Tino, dan. Bell all ako sa'yo, pabalik na lang, salamat. Vlog ni Tino, didikitan kita mamaya. Dito ako Aramos from vlog ni Tino. Opo kuya. Oy, may message na po ako di Ate Lady D. May galap shoutout kapatid Rosa Besi from Tito Vlogs. Harang from Pops Tony. May galap shoutout my friend Pops Tony. Magandang araw sa'yo from Pops Tony. Landin Vlog, OTW na ako sa'yo. Salamat from vlog ni Tino. May galap shoutout Pops Tony from Tito Vlogs. Landin Vlog, baba po ng bahay mo kapatid from vlog ni Tino. Yan po sa MCK22 Vlog. Pakidikitan naman po mga kaibigan. Kahit di ko naipin, may kisuyo na po ako. Pakipin lang po. Ay, pakidikit naman po. Maritas Kitchen and Travel. Kaibigan Tunying, pwede ba ako premier? Tamsak lang po.
Sige, sige, sige ate. Pagkatapos ni Ate Jean Maris, patamsakan natin yan. Ate Jean Maris, oh, idikit ko na Ate Jean Maris. Like number 29. Tapusin ko lang tong 1 minute thriller. Pangalawa, Ate Jean Maris baby, oh. Like number 30. Subscribe ko na rin, subscribe ko na rin. Oh, like number 29 ako at saka 30. Tapusin ko lang tong short video. Oh, tapos yung 1 minute and 3 seconds. Pakibaba na po Ate Marita's Kitchen and Travel. Bigyan kita daw si Banana, MC Cat. Huwag nang bigla Manoy, huwag bigla. Manoy Florencio. Pwede 5 lang muna, 5. Okay host from Ambisyosa. Vlog ni Tino, tapos na sa channel mo, nagbakas ako sa ganito pala ang itsura ko. Roelio Alianos TV, puntahan kita sa bahay mo kapatid. Charity Mission Vlog, mega love shoutout, Harang Paus. Yun, may moderator ka na kaibigan. Bong Rebilla, Bigi, MC Cat Dan, kapatid. Tamsak Pulpa. Like 49, MC Cat from Manoy Florencio Mungkawe. Mega love shoutout, Tita Vlogs from Rosa Bessie. MC Cat Dan, check kapatid. Paul Tamsak Pulpak from Vlog ni Tino. Lantin Vlog, sana po bahay mo kapatid. Suportahan po natin si Vlog ni Tino, masipag siyang masipag siyang makipagdikitan. Ano siya, ang sulit na sulit. Kasi nagpapaharang din siya eh. Pagpapasok siya, naghaharang din siya. Yan ang mga vlogger, kahit baguhan pa yung vlogger. Diyan ako saludo sa mga vlogger na ganyan. Kahit baguhan pa lang siya, alam na niya yung bang yung makakatulong sa didikitan at saka sa nagla-live stream. Salamat kaibigan Vlog ni Tino ha. Shoutout sa 16 viewers. Bong Rebilla, kapatid yan. Kapatid yan ba ang main channel mo? O si ano yan, si Kamike. Kamike yan, Kamike TV. Si Kamike TV yan. Si Kamike yun. Ate Jean Marisa, dikit ko na rin oh. Yan po ang payo niyo sa akin, house. Like number 31, Ate Jean Maris Bibi ah. Si Kamike TV pala yan. O si Kamike yan. Like 31 na ako ate Ate Jean Maris Baby ah. Yan, may bakas po yan Ate Jean Maris. Next. Baba na po ng bahay ate ano nga ba to? Yung may isang premiere. Si Marita's Kitchen. Baba po ng bahay Ate Maritas. Para patamsakan din. Paalam mo na Katunying. At bili ako ng ulam sa Fish Terminal. Sige Kamay. Sige, salamat. Salamat kaibigan Tunying. Ate Marita. Charity Mission Vlog. Ay, ikaw ba rin ba to? Baba po ng bahay ate para maipin yung premiere. Rosa Bessie, pababa mo ng bahay mo. From vlog ni Tino. Like 50, MC Cat from Manoy Florencio Mungkawe.
Harang from MC Cat. Salamat, salamat, salamat. Host Florencio. Tamsak lang po sa premiere mo. Vlog ni Tino, yan po ang payo niyo sa akin, host. Nakalimutan ko na tuloy. Nakalimutan ko na, tinan mo. Maganda yung ganyan, pag pinapayuhan mo, sumusunod siya. Hindi naman sa para sa atin. Kasi pag nag-monetize na rin yan, si kapatid na si kaibigan vlog ni Tino, yan din ang papakiusap niya. Monetize channel na po ako, kailangan pong paki-watch naman po ng aking ads para naman po makatulong sa revenue. Oo, nababa ko na kaibigan. Nasaan, hindi ko na makita ate ano. Ito pala, charity mission vlog. Ito ba yan na charity mission vlog? Go to channel na lang from Roy Lilianos. Di, yung iba nga hindi mapindot kaibigan Roy Lilianos eh. Bakit kaya? Tapos na kayo kay Ate Jean Maris baby? Patamsak naman sa kanyang premiere. Mga kaibigan, tatamsakan lang, tamsak lang. Thumbs up lang. Mangga tayo, mangga. Pangtanggal ng ano. Ibo, vitamins ito eh. Maasim-asim na matamis-tamis. Si Kamek TV pala yan. Vlog din yung OTW from MC Cat. Tumutak po sa isipan ko simula nun. Kaya nagpapasalamat din po ako sa inyo. From vlog ni Tino. Salamat kaibigan at sinunod mo ang aking payo. Kaibigan si Charity, ako rin yan. Okay ate. Palitan po sa nakapin muna ha. Patamsakan din po natin tong kay ate ano. Charity mission vlog. Puntahan ko na yan. Maritas Kitchen. Nakasubscribe na po yan natin Maritas oh. Tatamsak na lang po ako. Like number 7. Set reminder. Babakas pa rin ako. Yan, like number 7 po, may bakas. Pasugod naman po sa premiere, tatamsapan lang po. Ate Maritas, hindi pa naka-subscribe oh. I-subscribe ko na po. Bell all, like number 10. Pangatlo po Ate Maritas oh, nakasubscribe na po. Thumbs up dan sa nakapin. Thank you po Ate May Kajiyama. Like number 11 ako. Yan, tatlo po yung tinamsak na rin Ate Marita. Ate Marita's Kitchen. Pasugod po sa nakapin. Salamat Ate Lady di sa pagtamsak sa nakapin. Maging tapat sa sarili. Salamat kaibigan vlog ni Tino. Salamat at hindi ka nagtampo. Pagko sinunod mo yung sinabi ko dahil para din sa iyo yung kaibigan. Kaibigan si Charity, ako rin po yan. Like 51 MC. Tatay Florencio, dami na nabigay sa akin yan.
Oo, mabait din yan sa Manay Florencio Mungkawi. Simula hindi pa kami monetize channel, magkasama na kami yan. Shoutout sa item viewers. May galap shoutout, Titan Vlog, paalam muna, from Bong Revilla. Rosa Bessie, Atlantin Vlog. Bahay niyo po from vlog ni Tino. Like 52 MC Cat, from Manay Florencio Mungkawi. Vlog ni Tino, Tita Vlog, o tinabal niya ako sa'yo, from vlog ni Tino. Oo, nababa ko na kaibigan. Harang Manoy, from Rumi Diaz. Ambisyosa, Dan na. At nagbakas na din. Pabalik naman Ambe. Kaibigan Ambe, kay Ate Mika G. Yamato, mabait din yan. Lahat naman kayo mabait. Alam ko magbabalikan kayo. Ate Jean Maris Baby, mega love shout out. Salamat sa pa-heart heart. Charity Vlog yun, nag-drop ng bahay. Pakitams pa naman. Dan Vlog ni Tino from MCK 22 Vlog. Shout out sa 19 viewers. Ambisyosa, nagbigi-bigi with YouTube logo. Hello host. Ay, yun, may moderator ka na, Ate April Channel. Sorry na late. Nagsisigaw na si Ate si Ate Nora Aron. Tunyeng! Wala akong jacket. Marita sa Charity. MCK 22 Vlog. May galap shoutout April from MCK. Madam Rosa Besi, Dan check po. Paul Pak. Ay Paul Tamsak, Paul Pak, kapatid. Ang laki ng floral clock. Ha. Rumi Diaz and vlog natin yung nag-drop ng bahay. MC Cat, bukas, dagdagan ko yan. Bigay ko sa'yo from Manay Florencio. Hello Ding from April Channel. Hashtag Nora Aron Channel. Reno King Gibigi natin din Sir Nais. Florencio Mungkawi, bahay mo po from vlog ni Tino. Babalikan ko sa Bakasos from Ambisyosa. Hashtag Ruilio Alianos, TV Dan, check. Dan, thumbs up from Jane Maris Baby. April Channel. Yun, nag-iiyak na. Meron na po, may moderator na ate. Sorry. Patams up po sa premiere. Salamat. Romy Diaz, ang dinabal niya ako sa'yo. From vlog ni Tino. Naipin ko na ba yan, Reno Kigme? Yung premiere mo? Jane Maris Baby, nag-drop ng bahay. Vlog ni Tino, thanks from Rosa Bessie. Magbakas lang po kayo. Pwede akong tutulong sa WhatsApp nyo at saka sa aking kaibigan for Maritas Kitchen and Travel. O magbakas lang daw po kayo ha. Hindi lang dun sa hindi lang po dun sa live chat, pati po dun sa comment section. Magbakas po kayo doon para mabalikan kayo ni Ate Maritas Kitchen and Travel. Kasi kung magbabakas lang kayo dun sa live chat, hindi niyo na mababasa yun sa comment section. Kaya dalawa po ang bakasan niyo, live chat sa comment section. Para makita niya po pagkatapos ng kanyang premiere, mabasa niya pa rin dyan sa comment section. Bakas lang po. At baking ko ng main account. Balikan yun. From Rumi Diaz. Bakas lang po at balikan ko yun ng main account. Pipin ko nga rin po si Rumi Diaz. Hindi ko na ipipin to eh. Alam ko si Manoy Maritas Kitchen Dan po from Royal Julianos. Jane Maris Bibi Tosok hashtag Ronnie Kigmi with kiss. Yun, shout out po sa 17 viewers. Salamat sa 55 thumbs up. Salamat. Thank you very much. Manggalang palang katapat ng ubo eh. Don't vlog yan from Julianos TV. Rumi Diaz Dan. Po, sa sili na tanim mo. Nice life hack. Di nabibili na sa palengke. Ito si April Channel paki-support niyo naman po. Watch hour na lang po ang kailangan niya ni Ate Nora Aron. Paki-views niyo naman po ang kanyang video para sa kanyang watch hour.
I-views ko yan natin ano. Tapos naman ako kay Maritas oh. Tapos na. Next spin po, next spin. Watch ko nga lang po ito siya ano. At tinuraaron, di pala nakadikit to. Teka lang po. Oh, di pa nakadikit at tinuraaron oh. Winding, thanks. Ano? Di pa nakadikit, dalawa. I-play ko na rin, play. Like number 155 at 156. Almost 3 minutes. So, panoorin ko po ate, oh. Dalawa. Pangatlo to, pangatlo. Mega love shoutout, Ate Regina Villarmino, TV channel. Oh, pangatlo ate. Kaibigan, paki-comment sa video ko para makatulong din sa'yo. Teka lang po ate, teka lang. Oh, like 157 oh, 55, 56, 57. Ano po yun ate? Kaibigan, paki-comment sa video ko para makatulong din ako sa what's our new. Huwag lang spam ang comment kaibigan. Sige po, sige po, sige po. Yung magandang comment lang, mas magandang balikan yung magandang comment. Yan po, tama din sabi ni kaibigan Rolio. Touch name lang. Touch name lang. Para go to channel, para hindi nagbaba ng link. May ka-GM to, lablab na. Nora Arondan. Rolio R, bababa po ng bahay, from April channel. Harang from Rolio Llanos. Maritas. With kiss kiss from Ate Jean Maris baby. Busy siguro ate ano? Ate Jean Maris baby si ano, Nika channel. Matagal lang din nag-upload yun ah. Dan Bell all, hashtag Ruilio from April channel. Dan hashtag April channel, pabakas. At ibabalik ko ang main ko. Ang main ko po. Yan atin Nora Aron no, pabakas po dun sa pabakas po dito sa binaba ni Ambisyosa para ibalik yung main. Pero dan na siya sa'yo. Pares ninja gamit nyo. Magbalikan kayo ng pares yung main. Salamat po, Jenmar. Jenmaris baby, sabi natin Mika Jiyama. Yun, dito naman ako kay ate ate Mika Jiyama. Alam ko di nakasubscribe ko, hindi ko to na ayudahan eh. Ako sana magpapagraduate nito pero hindi ko na ayudahan. Dikit ko na ate Mika Jiyama oh. Isa. Kalimbangol po, like number 78. Ilalay ko pa lang ilalay ko pa lang. Dito pa ako kay ate, kay ate, ay iba na pala tapos na pala kay ate Nora Aron. Pinas sa pinaman Tapos na ate Nora Aron Dito kay ate Mega Jiyama.
Di pa to nakadikit Ate May, oh, sigurado. Like number 79, oh, may dumikit na isa. Dansa nakapin. Sabi ni Rumi Diaz, ni Manay Dong. Ito, hindi pa to nakadikit Ate May, sigurado. Oh, di pa rin nakadikit yan. Ngayon lang uli ako nag-ayuda kasi. Like number 81 Ate May, oh. Salamat, host. No problem Ate May, no problem. Florencio Mongkawi, dan sa repair class pan mo. May bagas rin ako sa iyo, full pack, full tamsak, full pack at kalimbang sa iyo. Balikan niyo po sa bakas ha, si kaibigan vlog ni Tino ha. Kasi mabait, nagugustuhan ko yung nagugustuhan ko yung pakikipagdikitan niya, masipag pati siya. Kahit di po mamaya, kahit di po ngayon bukas, pwede. Para hindi naman malagas kasi pag madami. Watch live na yun sa Korea 123. Kasi pag maraming nakasubscribe na, may malalagas pa rin talaga. Kaya dapat dahan-dahan lang, mga 10 piraso lang, 15 ganun. Kasi po ako nung tuwan-tuwa ako pag nakakapangisda ako ng mga 40 piraso, 40, tuwan-tuwa ako nun. Pero ang balik pala noon, sa sobrang daming na i-subscribe sa'yo, lagas pa rin kahit anong gawin nung nagdidikit sa'yo, kahit panuurin niya, lagas pa rin. Kaya sakto lang po yan, mga 15 hanggang 10 ganyan. Sunod ka uli na araw. O clearless ka, clearless. Tapos, mangisda ka ng mga 5 lang, 5, 3, ganyan. Clearless ka ulit. Pero pag mga 40 sa isang live stream, 40 piraso, kahit po anong ganda ng pakikipagdikitan o ng dumikit sa inyo, may malalagas po talaga. Natural na yung lagas, kaya wag kayong ma-stress sa lagas na yan. Yun lang po ang payo ko, pag mga 15 piraso, okay na yun, clearless agad kayo, clearless story. Tapos pagkatapos doon, mangisda ulit kayo ng mga 5, okay na yun. Masipag lang talaga ako makipagdikitan from vlog ni Tino. Salamat kaibigan, salamat. Oxpio, balikan. Hindan ko sa bakas. Uragon Vlog TV, may moderator ka na kaibigan, Uragon. Salamat host. Parang Ate May Kajiyama. Marami pa nga ito Ate May. Bakas lang po kayo kay Ate May, magandang bakas. May excellent video niya 3 minutes lang. Saka huwag naman i-skip yung ads. Kasi monetize na yan. Monetize na. Maiksi lang naman yung ads. Share to nyo yung back to work na po ako from vlog ni Tino. Sige, salamat kaibigan vlog ni Tino. Salamat. Good luck sa channel mo and God bless kaibigan. Pagpatuloy mo lang yan. Hindi ka magsisisi sa mga payo ko sa'yo. Maraming salamat po sa iyo mga kapatid. Back to work na lang po ako, Sir Tony. Maraming salamat po. Maraming salamat din. Basta babalikan ka ng mga yan, kaibigan. Promise. Just Joyce Official. Mega love shout out. Just Joyce. May moderator ka na, kaibigan Just Joyce. Yes, may nadagdag na 2 from Rogelio Arlianos TV. Hintay lang po sa sa balik ay kaibigan Rogelio. Kasi yung iba po, karamihan po dito sa pupunta sa live stream ko, yung iba kinabukasan nagbabalik. Kaya hindi man po kayo mabalikan ngayon, bukas, sunod na araw, magtataka kayo kung bakit may nalagdag. Ding Apanak dito Pangasinan, 27. Dito Umingan. Madadaanan mo ko Ate April Channel. Balunggaw ako, Balunggaw.
Madadaanan nyo yung sa amin, Balunggaw. Nora Aron Vlog, doon sa video mo. Sa Skyruns, Pampanga, dating dikit. Harang bro, from Bito Lapid. Thumbs up, Dan Kuya, from Virgie Bilando. Vlog. Yung may moderator ko na kaibigan, Virgie Bilando. Thumbs up po, Ma'am Teta. Host, exit na po ako. Kay backwork na ako. Sige, kaibigan. Thank you sa live, sa like mo. Thank you sa like. Thank you sa pag-stay mo. Dagdag sa WhatsApp ko yon. Salamat at may mga nadikitan ka rin. Nakatulong ka rin sa mga nandito. Nakapag-subscribe ka. Nadagdagan mo yung banana nila. At madadagdagan yung banana mo. Antay-antay ka lang sa pagbalik. Salamat ulit kaibigan vlog ni Tino ha. Hi Manay Teta from Rumi Diaz. Dan namin ko April Channel. Salamat from Ambisyosa. Iwan Bakas po kayo. Salamat from vlog ni Tino. Pa-jacket kuya. Oh may jacket na. Nahuli lang. Kaibigan Bergie. Ami Jimenez, bigi-bigi, okay lang po para sure from Royal Llanos TV. Opo kaibigan Royal, magbabalik yung mga yan, mga bait yung mga yan. Promise. Pag di nagbalik, magkikita-kita pa naman tayo bukas o sa Makalawa. Okay lang po para sure. Harang ulit, Idol House from Tita Vlogs. Pa-jacket please. Meron na po, meron na. Anya ding lugar. Balunggawak, Balunggaw. Balunggaw na, Balunggaw. Balunggaw muna, sunod Uminga na. Danamin ko sa iyo, Lods. Vlog ni Tino, salamat from Ambisyosa. May galab sa tao si Sami from April Channel. Si Kuya Dong Bas, si Rumi Diaz, idol. Oh, si Kuya Dong yan, si Manny Dong yan. Antayin ko gang matapos. Ilang oras na ba? 1:53. Oh, malapit na ako mag-end. Anong oras ka ba mag-start to mag-live? 9 yata yun, 9. O, pasado 9. Oh, out muna ako. May gagawin lang. Balik ako pag inabot ko LS mo. Salamat. Manoy Florencio Mangkawi. Salamat. Thank you very much. Sino bang ginapipin? O, anong address gamin? Adda lugar mi. Mapan mi, sundon. Mga kasin ko. O yan po. Ate April Channel. Hello po Kuya Dong, may kalab shoutout. BG Tuto from Queen Roti. Si Ate Rodgin Happiness yata to. Hi si Ate Gisir, nice to. Hi Ma'am Ami Ganda from Rumi Diaz. Harang from Queen Roti. April Channel, yung drop ng bahay. Then kasi gising ko. No problem yan natin yung Jesse Minis. April Channel, Ultra Bilang Patin. From Tita Vlog. Okay, no problem yan. Jesse Minis. Dito bahay Boy Peralta. Dito bahay Boy Peralta. Ano yun? Dito bahay Boy Peralta.
O, binaba ni Manny doon siguro yung bahay ni ano, kaibigan Bruboy Peralta. Si Aaron pala, si Sis April O, si Ate Nora Aaron yan. O, si Sammy, ha. Sabi na si Ate Denise Irnais. Kasi alam ko yung route eh. Simple Kaka, mega love shout out. No, may moderator ka na. Baka sa lang po from Lito Lapid. Simple Kaka, thumbs up. Host, out muna si Maritas Lobat pero Paakot Charity Mission Vlog. Sige po, salamat po sa thumbs up, Ate Maritas, Kitchen and Travel. Thank you very much sa pag-stay sa aking live stream. No Gianter, mega love shoutout from Ami Jimenez. Na-busy na sa work adin ko, from Rosa BC. No problem, Ate Rosa BC. Salamat sa pag-thumbs up. Salamat. At sa pag-stay. Malaking tulong po yun, napakalaking tulong yun sa WH ni Tunying. At saka yung like nyo, malaking tulong na rin po yun. April Channel, dan na pala ako sa video mo sa Sky Ranch. Nalilito ako sa Ninja. Oo, dapat ngayon Ninja, pare-paras lang ang pangalan kasi para hindi malito. Kaso ang problema naman, nasisilip naman ni Lolo. Pag pare-paras ang Ninja, pare-paras ang pangalan. Pero lahat ng Ninja ko hindi nakasubscribe sa main ko. Boy Pirata, dating dikit sa second account ko. Dikitan kita sa main ko ngayon. From Ate May Kajiyama. Maritas Kitchen, tapos na ako sa channel mo. Pang-apat na harang idol from Tita Vlogs. Sinipag ka boss, almost 2 hours. Ayos, God bless idol. Magto 2 hours ba yung kita nga Saktuin ko ng alas 3. Until end mo tutunying from Queen Rote. With love and care emoticon. Hashtag Ate Genesis Ernais. Palablab naman po. O sige, papalit kita kay Ate May. Ay, si April Channel muna pala. Sa mga dumigit at suklayan ko na. Salamat from Virgie Bilando Vlog. Sis Aaron, mega love shoutout. Sister from Sis Ami Jimenez. Simple Kaka, BG. Kaasar naman tong... Nasarang pa ako ni Ate May Kajiyama nasarang pa rin to Ako din di ko dinidikit sa main ko mga ninja ko. Wag nyo idikit kasi pangit yun. Salamat. Rosana, balikan kita bukas from Charity Mission Vlog. Bakas lang po, salamat. Workhouse from Simple Kaka. Naipin na magtambi? Ayaw yata naipin ko na siyang bisyosa. Tapusin ko lang yung harang ni Ate May. Ate May Kajiyama. BGB muna from Simple Kaka. Baba ka rin bahay mo Simple Kaka para madikitan din kahit paano. Three minutes pa. Ay, tapos na Hindi na to kay Ate Mika Giamo. Naka bunny place here naman. Ewan ko sa'yo. Oy, baka may mga banana din po kayo dyan Pakidikitin kay host. Dito pa ako bahay boy. Sige, salamat host. No problem, Ate May. Saan ka sa Japan, Ate May? Nandyan din sa Japan si si Ate Beth Emma. Hindi ko lang alam kung saan sa Japan yun.
Sa kaibigan natin yan. Okay, bro boy Peralta yan. Si Manny Ken. Tanungin ko nga si Ate Emma. May galab shoutout man ay tita. Christy2684. Like 61 idol host. 62 naman tong like dito. Hi kuya, binigyan ko 1 entry mga dumikit yun. Thank you very much. Salamat naman, salamat. Yun, natapos ng harang Ate May. Yun, tapos na rin oh. Next. Harang Manoy from Rumi Diaz. Palitan kita Ate May Kadyama ha. Ate May, palitan muna kita. Ano ko rin to si Barji Bilando Vlog. Diyan naman tayo ng kapin. Salamat sa mga prayer emoticon Ate Mega Giama sa clap. May salamat. Charity Mission Vlog. Salamat sa YouTube dyan. Okay ho, salamat from Ate Mega Giama to. Bergie Bilando Vlog oh. Idikit ko sa ito kaibigan. Dano sa nakapin host from Ambisyosa. Like number 48 oh. Pangalawa oh, kaibigan Bergie Bilando. Like number 50. 48 kanina, may dumikit na isa. Panoorin ko lang 1 minute and 49 seconds. Tagal nito. Ito, pangatlo, Bergie Bilando. Pangatlong dikit, kaibigan Bergie. Like number 51 now. Thank you very much po sa mga dumikit. Kung di ko man kayo mabalikan today, mga bukas po. With prayer emoticon from Ate May Kadyama. Thank you so much, host. No problem. Di ko pa ito napipin si Ruel Julianos ha. May Kadyama dan pulpak. Bergie Bilando Vlog, love mo na sa Zumba mo. From Ate Jean Maris Baby. Ito yung mangga. Shoutout sa 13 viewers. Baba nga na ba mo, kaibigan Relillanos? Alam ko parang di pa kita naipipin ah. Yun, dito na si Ate Emma oh. Good dream po yan ate. Salamat really mamaya ha. With thumbs up and prayer emoticon from Ate May Kadyama. May kalab shout out sis Aaron, Rona. Hello ding Nora Aaron Adoy. Salamat. Tatlo na yata pinasok ko sa akin Ate Emma. Kalab sa premiere ko mamaya mga lalabs. Sige baba na ba Ate Emma baba. Ruel Julianos TV yun drop ng bahay. Rumi Diaz nag-drop ng bahay. Rona, hello. Chi Emma from Rona.
Patay tayo dyan, nalobat na. Nalobat na isa kong pang ayuda oh. Tapos na rin oh, kaibigan Bergie Bilandro. Mega love sa to all here mga lalabs. Patay tayo dyan, nalubat din. Lubat na yung dalawa oh. Yung problema, madali nang malubat yung ating mga gamit. Malit pa rin pala bahay ni kaibigan na Roy Lilianos oh. 718 oh. Dikit nga ito kaibigan Roy Lilianos. Sis Bergie, Dan sis. Like number 60 ito kaibigan Roy Lilianos. Teka nga lang. Lubat kasi. Lubat na. Sis Bergie, Dan sis. Sis Pinoy, dikit na tayo. Lahat na dikit ko na. Ha ha ha. Sinong Pinoy? Thank you so much sa comment mo kahapon sa video ko sis. Hashtag Tita Vlog. Saan yun? Thank you very much sa mga dumikit. Kung di kayo mabalikan. Yun, nabasa ko na yun. Salamat po si Sammy from Pinoy Grafter. Palitan mo na kita kaibigan Bergie Bilando ah. Pakidikita naman to si ano, si kaibigan Roy Lilianos. Sunod natin si Ate Emma. Si Rumi Diaz pa pala. Mega live shoutout kapatid Emma's Helping Hand kagabi pinasyalan ko house mo. Emma's Helping Hands lalab. Lablab na sa TikTok at tusok na sa dalawang premiere mo from Jean Maris Baby. Saan ka pa sa Japan Ate Emma? Thank you so much sis Jean Maris. Sana main ipindikit mo kasi main pandikit ko. Main yan Ate Emma. Jean Maris Baby. Yun, magdikitan. Bergie Dan Pasukli. Sabi na MC ka, 22. April Channel and Ate Emma and Jean Maris Baby nag-drop ng bahay. Salamat po si Sayo Pinoy Grafter. Panglimaharang idol host from Tita Vlog. April Channel, nagruleta. May kalagsitot kapatid Emma, Helping Hand. Pinasyalan ko bahay mo. Nabasa ko na pala to. OTWC Nakapin from MC Cat Vlog. Thank you so much sa comment kahapon. Sa video ko, hashtag Tita Vlog with love. Maraming salamat talaga host. The best ka. From Bergie Bilando Vlog. Malubat no. May bigla na lang lumalabas dito sa ano. Tanggalin kita eh. Nakadikit na po host. Nakadikit na saan? Kyoto, Japan. Oh, Kyoto nga pala to, Kyoto. Si Ate Mika Giyama kasi sa ano eh, sa nakalimutan ko na naman tuloy.
Kalimutan ko na yung kay Ate May. Sunny Official Vlog, hello host from Sunny Official. Sino ba itong Sunny? Sunny Di Los Santos yata to. Ang pogi ng ano? Ang pogi ng Bicol. May moderator ka na kaibigan, Sunny. Sunny Official Vlog. Bergie Dan Manoy from Ruby Diaz. Ruel Lilianos Vlog. Yung paligid naman po kay Ruel Lilianos, mga kaibigan. Grade 8 po siya, grade 8. Ay, grade 7. 718. Baka may mga ninja kayo dyan, bigyan nyo na kahit tig-iisa lang. Bukas, isa ulit. Pabakas mga lalag para masuklian from Virgie Bilando Vlog. Full pack na sa iyo sis, Generous Baby. Naiyak, iwan ako ng bakas sa comment box at live comment mo. From Ate Emma's Helping Hand Channel. Thank you nga pala ulit kay Ate Emma. Emma Helping Hand Channel. Sa mga nakaraang araw, lalo na ng Pasko. Thank you very much. Sis Nora Dan from MC Cat 22 Vlog. Kay Manoy Nugi pala yung ano ni Manoy Nugi Hunter. Yung pag-rating si Manoy Nugi. Oh. Mamaya isin ko kay Manoy Nugi. Replay ko na message nyo kuya. Reply ko na message nyo kuya. Maraming salamat. Yun, thank you very much sa Ate Lady D from Alberta, Canada. Bargy Bilando Vlog, nag-drop ng bahay. Full pack na sa'yo sis, Jean Maris. Domo Origato, my dear Ima, from Jean Maris Baby. Yun, marunong pala mag-Japan si Ate Jean Maris. Juju on the beat, mega love shout out my friend, Juju on the beat. Thank you for coming to my live stream, my friend. You have a moderator, my friend. Thank you sa yung palike and sa yung pagsuporta. MC ka thumbs up, Daddy Dikit from April Channel, hashtag Nora Aaron Vlog. Sa mga didikit, balikan ko mamaya from Roy Lilianos TV. Thank you host from Juju on the beat. You're so welcome. Mega love shout out my friend Juju on the beat. Thank you very much and welcome. Sa mga gusto po dumikit for raffle entries, lagay lang Tunyi Maksam. Yun o, padikit po. May entry din po kayo sa didikit kay Ate Lady di channel. May entry din po kayo. May tig-isa rin po kayong entry. Saka palagay po ng Tunyi Maksam. Baka manalo tayo ng isang kotse. Effort Channel, nag-drop ng bahay ng Ate Jean Maris Baby. Juju on the beat, 100% like. Yun, thank you very much my friend. Juju on the beat. Padaan lang po katunying from Ate Odessa Joyride Mix Vlog. O, isa rin yan, si Ate Odessa Joyride Mix Vlog. Saan ka po sa Canada to? Saan sa Alberta? Ate Lady D. Alberta rin to, si Ate Odessa Joyride Mix Vlog. Nasa Alberta, Canada din po yan. Alberta, Canada. Harang uli ako from Charity Mission Vlog. Yun, salamat po Ate Odessa Joyride Mix Vlog. Salamat po sa Doggy 1.49 Canadian dollar. Padaan lang po ulit katunying. Calgary po, yun Calgary. Saan ka nga po Ate Odessa Joyride? Nasa Calgary pala to si Ate Lady di channel. O baka hindi pa po kayo magkadikitan. Magdikitan na po kayo dito. Pares po kayo nasa Alberta, Canada. Wala, Calgary na yung isa. Calgary, pares din Alberta yun, Lady D. Calgary pa rin, hindi ba? Calgary na, Alberta pa rin ha. Calgary, oo nga pala, magkaiba nga pala. Pero magkalapit lang yan to, province to eh. Edmonton po. Ay, Edmonton. Hindi ko alam yan. Basta natanong ko lang.
Queen Rote, thank you. Ate Ruth Jean Happiness. Calgary, Alberta po. Sabi sa'yo, Calgary, Alberta. Ang kulit. Ito, marunong pagsisinmisis ko. Alam ko na ang Alberta eh. Yan ang nagdi-discussion kasi kami yan ni Mrs. kasi akala niya kasi mali yung sinasabi ko. Pero alam ko Alberta eh. Calgary, Alberta. Pero Alberta rin to. Edmonton, Alberta rin siguro to. Si Ate Odessa Joyride Mix Vlog. Alberta, Canada. Ano ba talaga? Di ko kasi alam yan eh. Kung taga Pangasinan ako, alam ko yan. Kung Pangasinan yan, alam ko yan. Kung saan sa Pangasinan yung kaya sa Bicol. Ate, pagpunta mo dito, let me know. Meet tayo. 3 hours drive lang Ate Odessa from Lididi. Yun, pares naman kayo may sasakyan yan eh. May sasakyan din yan si si Ate ni Odessa Joyride. Salamat po sa lahat. Exit na muna host. Mag-LS lang sandali, salamat. Sige, patutukan kita Ate Ate Mika Jama. Mag-end rin ako. Last na lang Ilan na ba? 8 minutes na lang po, 8 minutes. Mega love shoutout manay Florencio Morcawe, Papa P Vlogger. Talna ka ding, damdama. Kitusan ka na ni bakit? Wingara, nagtalna akon. Baka damdama, barsa ka na kati kutsara. Mga tayo na mga baka kutsara ti, barsa kanyak. Etching hymns from April Channing. April Channing. Harang ulit from Christy 268. Hashtag Teta Vlog. At Ate Aaron, pag uwi ko dyan, sama mo ako sa Sky Ranch. Ang tanong kung kailan ko uwi, Ate Emma. Salamat po sa lahat. From Ate May Kajiyama. Ate, pagpunta mo dito, let me know, meet tayo. Yan na, mag-meet daw kayo, Ate Lady, ay Ate Odessa Joyride Mix ni Ate Lady D. Magka-subscribe na po. Paras na ba kayo nakasubscribe sa isa't isa? Baka hindi pa mag-subscribe po kayo kasi mas maganda yung magkalapit lang. Kuya, mamaya support mo ang premiere ko. Anong oras? Anong oras yun natin? Wala, lobat na yung mga cellphone natin. Nagbigayan na. Pang 3 oras lang pala itong mga to. Pang 3 oras lang, lobat na. Ito kasi naka-charge. Kaya ang problema nito pag nasira na rin yung battery, katulad nitong isa, hindi na nagcha-charge. Itong isang laptop. Ano lang kasi yan, second hand lang na binili ko para magkaroon lang ng laptop. Binili ko ng second hand ng murang halaga. Yung pala pang buwan lang ang buhay. Like 65 hosts from Papa P Vlogger. Bargy Bilandron, drop ng bahay. Juju on the beat. April Dan from Juju on the beat. Ang pagbabalik ng Panday from Papa P Vlogger. Yun, nandito na pala si PJ. Kanina na andito si Manay Papa P Vlogger, Manay Florencio Mongkawe. Nandito kayo na si Rumi Diaz, si Bong Revilla, Lito Lapid, Rudy Fernandez, Idi Garcia. Ang dami dito kaninang artista. Kaya dinudumog ang aking live stream, Manay Florencio Mongkawe. Masuklihan ko na po ang mga dumikit sa akin from Virgie Bilandro. Nag-send ako sa iyo ng link sa messenger mo kanina. Hindi ko pa siguro nababasa. Teka lang, may 3 message 3 message. Yun, nandun nga, Ate Beth Emma, Hindi ko pa nababasa, Baka sabihin gagawa akong invento, Hindi ko pa nababasa. Tsaka sa YTC Friend, tsaka si Ate Lady D. Hindi ko pa nababasa. Pinutin ko na nga kung anong oras. Nanay na naghahanap ng kalinga at pagmamahal sa kanyang mga anak. Camarines Norte, laban lang nay. 9 hours. 9:30 PM. Hindi pala nakasubscribe Ate Emma, Naka-red. Joke lang. Kasi pag pinindot mo yan, magsa-sign in ka, sign in. Pero nakasubscribe na yan. Joke lang yon. It's a prank. Kala nyo Kala nyo hindi nakasubscribe yan
Ayan o, para maniwala kayo. Pindutin ko. Nasaan na ba yun? Baba, Ate Emma. Ito na lang. Pindutin ko yung ano. Pindutin ko yung... Ba't wala? Ba't walang go to channel? Dapat may go to channel eh. Jojo, dan dikit sa'yo. 4 subscriber ka na. Emma's helping hand. Yun, napatawa tuloy si Ate Emma. Yahoo! Ate Odessa, pa-comment po. Lagay pangalan ni Kuya Tony Maksam for entries. Grand raffle ko bukas. Anong oras nga pala yan natin, Lady D? Anong oras nga ba to? Jake Morales Vlog, hello host, thumbs up, mega love shout out sa'yo. Kaibigan, Jake Morales. Last 3 minutes po, 3 minutes po ha. Sa 11 viewers, last 3 minutes. Para sa iba naman po tayo, sa iba. Manoy, si kaibigan natin, Gagamrak, di ba nagagawi dyan? Wala, hindi nagagawi Manoy, hindi. Pero kahapon, nandun siya kay Nogi Hunter TV. Sumulyap siya si kaibigan Gagamra kay Nogi Hunter TV. Di ko pa na-post. Mamaya po, i-post ko. Sige po Ate Liddy. Anong oras ka nag-start ding LS? 9, pasado 9. Pero 3 hours na 3 hours na. Napin mo na ba ako, idol? Sinisingil yata ako nito ni Christy 2684 sige, baba ka ng bahay, tipipin ko. Dali mga dito vlog. Bababa ng bahay at tipipin ko. Pag mag-end na ako, saka ako ipipin. Joke. Pinay-grab para tumawa ka. Pinay-grab tayo, nagbigi-bigi. Nakadalawang baba na ako sa bahay mo eh. Di ka nakikita kasi. Baba ulit, baba. Papa P Vlogger, haha, yun natawa tuloy with shade Talagang inaano yung salamin. Kasi pag wala akong salamin, hindi ko na mabasa yan Lady D Channel, Dana po, full watch din po from Ate Odessa Joyride Mix Vlog. Pinoy Grafter. Tika, anak ni Pobring Kahoy, lagyan ko nga ng jacket. Sino yung bigi-bigi ni Pinoy Grafter? Nakablo siya? Oo, nakasubscribe ako dyan kay Pinoy Grafter. Parehas tayo ding. 4 na mata from April Channel. Dati ate, ang lakas ng mata ko. Basang-basa ko pa yun kahit ganyan Mula na nag-white ako, wala na, nasira na yung lente ng aking mata, nasira na. Pag nag-aano nga ako ng driving license, pag nagre-renew ko, ano nakalagay dun Ano nga ba nakalagay dun bakit sa driving license? Yung malinaw ang mata? Kasi kahit malayo, di ba tinatakpan ng ganito, tatakpan to, tapos tatakpan to. Kitang-kita ko yan. Pero ngayon iwan ko lang pag renew ko ng lisensya ko. Salamat! Spotty B, mega love shoutout my friend, Spotty B. Thumbs up host from Spotty B. Ito si Pinoy Grafter. Yan. Mega love shoutout my friend, Spotty B. Long time no see. Sabagay, long time no see. Pangalawang beses ko pala nag-LS na ulit kaibigan. Simula nung 2001 to 2021. Ngayon lang ulit ako nag-LS. Mula nung 2021, 2022 na ako nag-live stream. Kaya 1 taon akong hindi nakapag-LS. Buwan lang kasi December. Virgie Vilando Vlog, dan dikit pulpak. 68 na thumbs up from anak sa Pobring Kahoy. 2020 vision mo dati. Yung nga pala, 2020 vision. Walang salasalamin yan, 2020 vision. Pero ano lang naman, Ate Nora Aron. Pag ganito lang, pero pag
Pag nagdadrive ako at malayuan, kitang-kita ko pa rin yan. Parang reading glass lang ba? Pero pag medyo linayo ko ng kaunti, mababasa ko pa rin. Harang. Ate Emma helping drop ng bahay. Sis Lisa, dan sa alaga mong manok at rabbit. Mega love shoutout bro. 357 Magnum yun. And Ate Regina BTV channel. Thumbs up bro. Yun, dahil nandito na ang aking kaibigan na si Bro Juni TV. Hinihintay ko lang siyang dumating. At makapag thumbs up sa aking live stream. At si Ate Regina. Mag-e-end na po ako. Like 71. Hintayin natin baka nasarang pa si Bro Juni TV. Pag nasarang pa si Bro Juni TV, papaalala natin. At Regina, mega love shoutout. Mag-edit na po ako pag nakapasok na sa aking bahay si Magnum 357. At Regina, mega love shoutout from Vita Vlog. Mag-edit na po ako Baliktaran yung 17 viewers, 71 thumbs up. Baliktaran. Nakatuwa naman. Nagtapat pa ng ganun 17 viewers, 71 thumbs up. Patay tayo, nasa harang pa. Di mo talaga ako pin, ikaw lagot ka. Baba ka nga ng bahay, di ko nga nakita yung bahay mo Patay tayo, nasa harang pa. Nasa harang pa ba't alam mo? Luloko mo ko Bro Juni TV Mega love shoutout pa rin dyan from Joel and Karen TV. Mega love shoutout po, Maring Teta Vlogs from 357 Magnum. Pag nakapasok na si 357 Magnum, mag-end na po ako Maraming salamat. Nabalikan ko na kayo mga lalabs from Virgie Bilandro. Wala na akong ipang piplay tapos na rin pala ako dito kay Ate Nura Aron Maraming salamat host from Virgie Bilandro. Salamat din kaibigan Virgie Bilandro sa pagpunta mo sa aking live stream Salamat Napakalaking tulong sa WhatsApp ko yun. Tsaka salamat sa pag-like. Thanks din from April Channel. Lipat na kayo sa amin. Sunod na si Joel and Karen. Doon ulit tayo magkakakuha rin kayo doon ng mga kaibigan. Pero 20 pa tayo dyan 20 kayo dyan. Pero mag-clear list muna kayo. Yung mga naandyan clear list muna. Yung mga may maraming naidikit dyan. Yung maraming nakipagdikitan. Clear list muna kayo. Tapos lipat tayo kay Joel and Karen. Salamat host muna ako from Charity Mission Vlog. Salamat po Ate Charity Mission Vlog. Sure host from Virgie Bilandro Vlog. Yun, thank you very much. Emas Dan from Rogelio Arlianos. Clear list muna tayo bago tayo lumipat kay kay Joel and Karen mga kaibigan. Magkakaroon din kayo doon ng mga kaibigan. Basta wag lang magmadali sa sukli. Hayaan nyo na, basta dumikit kayo, dumikit. Pagbalik, bumalik o hindi, salamat pa rin. Tapos pag nagkita-kita tayo, nagkita-kita uli kayo, singilin nyo. Huwag naman kayong pagalit na maningil. Pabalik na lang, ganito. Out na bro. Out na ako bro. Sige, punta tayo doon kay Maring Karen. Yun, nakapasok na si 357, mag-end na po ako. Dahil nakapasok na si hinihintay ko lang si Bro Juni TV na na mag-thumbs up sa akin. May nawalang isang like 71 naging 70 na lang. Sinong mag-LSOs? Anak sa pobreng kahoy. Si Joel and Karen. Thank you so much kuya from Emma's Helping Hands. Dalawa pang nagtanggal. 69 na lang yung like. Bakit ganun? Okay, salamat Manoy. Mag-end lang ako, tinanggal yung like. Okay lang yan, no problem. Kasi 17 viewers, tapos 71 thumbs up. Ngayon, naging 69. Mag-end lang ako. Nasa trabaho bro. Sino mag-LS? Rumi Diaz, yun. Minukbang ni Lolo nga mag-end pa lang ako, minukbang na agad yung 2 like. Grabe naman to si Lolo. Kaya Lolo ko yan 67 na lang like mo idol 67 na nga lang Ano ba yan? Mga ninja yun house. Ganun talaga yun. Ganyan din ako from Rumi Diaz. Luko-luko talaga to si
Oo nga, bakit nabawasan? O, hindi mo na ako mag-e-end. Hindi mo na ako mag-e-end. Mamaya na ako mag-e-end. O, nag-71 ulit. O, 70. Dito sa akin, 69 from Jake Morales Vlog. O, nag-70 ulit o. 70 dun sa isa, tapos dito, 71. Ano ba yan? Oh, your time is up daw, sabi ni Mrs. Ha ha ha, from Bergie Bilandro. Naglulukuhan dito, naglulukuhan. 67 kay Manay Teta. Tapos 69 kay Jake Morales. Tapos dun, 70 sa monitor. Tapos dito, 71. Bro, 70 ulit. Pinaglululoko. Pero ako lang yan, thank you pa rin sa thumbs up. Kahit ilan yan, kahit bumaba yan, walang problema yan. Basta chill lang tayo dito, happy lang. 71 na idol. Royal Juliano 71. Biglang bawi, sinabi ko lang na hindi pa ako mag-e-end. Lugo. 16 sa main ko, ano. Luko talaga to. Ayan nyo na. Lipat tayo kay Joel Garin ha. Sunny Official Vlog, nag-drop ng bahay. Mag-end ako kaibigan Sunny Official Vlog. Yun yung mga kaibigan, mag-end na ako. Salamat sa inyong lahat. Salamat sa 15 viewers pa na nandyan. Salamat sa 70 thumbs up nyo. Pinigrapper, 71 tapsak, 7 million, 17 minutes. Bye din, salamat. Atin Nora Aaron. Nandiyan na yung address ko, yung number ko. Kung sakaling gusto nyong dumano puntang Umingan, PM lang kayo para magkita naman tayo. Paki-type ng Lilipat House. Ng Lilipatan. Nandiyan ka pa ba? Joel Karen? Ito nga, ibaba ko nga. Yan po minaba ni Marisa Natividad. Lipat po tayo diyan ka, pero hindi pa siya nag-ano eh. Hindi pa siya nag-uumpisa. Umpisa ka na, kaibigan na Joel Ngaren. When screenshot ko. Bukas punta ako diyan. From Tito Vlog. MG77 channel. Mega love shoutout. Maganda po si Tunying. Thank you so much. May moderator ka na. Queen Rote, salamat. Ate Rutin Happiness. Salamat. Bergie Bilandro Vlog, salamat. By House from Rodelianos TV. Salamat kaibigan Rodelianos, salamat. Hintayin mo lang yung mga babalik sa'yo. Magbabalik yung mga yan, tamsakdan. From MG channel. Jake Morales Vlog, thank you very much sa iyong pa-heart. Yan, maganda po ako, thank you very much. Mega love shoutout sa lahat. Thank you very much, maganda po ako. Thank you very much and God bless us all sa ating lahat. Ingat tayo. Yung mga may tinatamaan dyan ng sinasabing COVID na yan, huwag lang kayo matataranta, huwag magpanik. Ano lang yan, lagnat lang yan. Basta kumain pag ganyan, pag may ubot sipon, basta ang tawag niyan, ano yun nyo lang yung pang-amoy nyo at saka panlasa. Pag medyo nawawala yung panlasa at saka pang-amoy, yan, kainin nyo ng kainan, tapos magsuob. Hindi naman mahirap humingi. Mahirap lang umubo, ubo ka ng ubo, wala naman plemang lumalabas.
Ngayon nalalagdat ako 2 araw na pero may panlasa ako. Oh, basta wag mo nataranta. Ubo lang yan. Lagnat lang yan. Ano lang yan? Basta kainan lang ng kainan. Kain ng kain. Tsaka dapat may mag-aalaga sa inyo na ano na mabait. Tulad ni Mrs. na taga-alaga pag ano, pag may sakit ako. Pero busit na busit siya pag nag-aalaga. Ingat ka! Ate Aaron from Emma's Helping Hand. Wala naman ubo. Lagnat. Di okay lang yan. Ganyan talagang panahon ngayon. Pero pag nagpa-check up kayo, sigurado COVID yan. Kaya ako, hindi ako nagpa-check up na. No? Sinubukan ko lahat ng tawag nito. Ng mga haka-haka. 3 snowber, tapos 10 kalamansi. Tapos, oregano, lahat sinubukan ko. Bye na, Tita Vlog. Sige, bye na. Thank you very much. Thank you for coming mga kaibigan. Maganda po ako, nagagalit na si Tita Vlog. Di ko kasi naipin. Sorry, nabaksin naman ako.